i it's not working out for me. Yeah, yeah. Got the money on the bawat yugto ng ating buhay. Bawat isa sa atin ay may kalayaang mamili na kanyang tatahakin landas patungo sa ating mga pangarap. Pinili good morning, your president, Mari Pascual. Nasang lupalot ka man ang mundo, ikaw ay imbitado. This coming June 19, 2021, halina't samaan nyo kami sa nalapit na mid virtual sales rally, bringing freedom to the people. On this event, marami kayong dapat abangan. Mamimigay tayo ng tablets, products, at mga global packages. Di ba exciting? At syempre, hindi natin pwedeng palampasin ang pagpapasiklaban ng mga nagagandahan at nagagalingang Unified Members. Ang Unified StarQuest. At sa araw na yun, bibigyan natin ng pakilala ang ating mga Unified Top Awardees sa Pilipinas at sa sulok man ng mundo. Kaya sa mga nanggigigil na mapabilang sa kanila, kapit lang sa mga pangarap dahil si Unified ay laging handa na tumulong at umagapay para sa'yo. If you can dream it, you Once again, your President, Manny Pascual, Team Unify, Mabuhay! May mga kisa pag ano na? Okay na? Good morning, Unified Products and Services and welcome sa ating uh, President's Hakot Day. Excited na ba kayo? Kung excited kayo, mas excited. Oh, grabe. It's amazing kasi it's my privilege. Good morning, Unified Products and Services and welcome sa ating uh, President's Hakot Day. Excited na ba kayo? Kung excited kayo, mas excited ako. Grabe, it's my privilege para makasama natin yung ating President sa isa napakag, napakalupit na Hakot Day natin ngayon. And syempre mga kaibigan sa lahat natin ng mga dealers sa Luzon, sa Visayas, Mindanao, grabe welcome po sa inyong lahat dito sa ating uh, Hakot Day. At sa mga na-invite namin, na mga, na mga bago namin mga kaibigan, welcome po sa inyong lahat. At syempre lahat ng mga friends natin sa abroad, Saan ka man panig na mundo, welcome din po sa inyong lahat. Okay, so hindi ko na masyadong pahabayin kasi napaka, grabe, napaka exciting itong uh, event natin ngayon. And, uh, at malupit malapit niyan, yung ating speaker today, grabe, napaka exciting. Isa po siya sa ating uh, top earner, di ba? Top earner sa Luzon. At malupit niyan, uh, background niya dati siyang nga uh, service crew. At malupit dito, yung ating top earner sa Luzon, consistent siya na travel, a uh, local international qualifier. Grabe. So mga kaibigan, hindi ko na patagalin po. Tawagan natin ating uh, speaker ngayong araw na to. Ladies and gentlemen, help me welcome. B Bigyan po natin siya ng milyong-milyong virtual palakpahan para kay Miss Vina May Sipasio. Hello! Good morning mga ka-Unified! Grabe! Wala akong nakikita sa screen. <laughs> Itura ko lang lahat. Ayan, grabe. Okay lang po ba palakpakan natin si Sir Eric Caliare. Ayan, sa so mga idol ko po dito sa sa ating company. Ayan po. Ayan, may nakikita na ako sa screen. Mas maganda. Okay, so okay lang po ba palakpakan natin lahat ng mga participants na andito ngayon sa Zoom, meet, sa Zoom meeting. And syempre, sa lahat po ng mga nanonood sa atin sa Facebook. Ayan. And also, I would like to welcome our participants po all over the world from Luzon, Visayas, and Mindanao na talagang nagbigay po ng time dito para malaman kung ano bang hottest na business ngayong ngayong panahon na to, okay? Especially nitong pandemic. Ayan. So, by the way po, yan, uh, magpapakilala lang po ako ng konti. By the way, my name is Vina Macy Pasio. So, I used to work po as a service crew, no? Na itago na lang natin sa pangalang. Yan, Mang Inasal. Ayun, narinig niyo na rin. Okay, so, uh, as fresh graduate po, di ba? Sa lahat ng mga graduate dito, uh, excited po tayong lahat na mag-work kasi alam natin, kikita tayo ng pera. Tapos, alam natin, makakatulong tayo sa family. Yan, kaya nga lang, alam naman natin, dito sa Pilipinas, ang sahod, parang coke, no? Minsan, sakto, kadalasan, zero, di ba? Yung tipong... Uh, yung mga pag-abot mo ng sahod mo, yung mga feeling mo, yung mga opportunity, at saka yung mga pangarap mo para sa family mo, maaabot mo na. Kaso nga lang, yun nga, the saddest part is, uh, hindi ka ganun, ganoon kalaki yung sahod, especially pag fresh graduate, tama. So, naghanap po ako ng ibang opportunity, nag-decide po ako na mag-resign sa work. Ayan, so sa, mga lahat, sa lahat ng mga OFW na andito, Oh, so nag po ako na mag-abroad. So halos lahat po ng mga Ah, um, jaw fair present po ako doon at ang good news jan yon. Wala pong may tumanggap, okay? Hindi pala ganoon kadali mag-apply kahit na 4-year grad ka, no? So hindi pala hindi pala na na 4-year grad ka, may experience ka, no? Agad-agad maka ano ka na maka, uh, abroad ka na, no? Qualified ka na mag-abroad. So, ah uh, doon po na wala na ako ng hope na kasi yung pag-a-abroad lang yung tanging alam ko na paraan para ma-reach yung mga dreams ko. Ayan. So doon ko naman po na-meet si Unified Products and Services, yung ating company. Okay lang po ba palakpakan natin si Unified Products and Services? Ayan. So sabi nga nila, um kung hindi man binigay sa ni Lord yung yung hinihingi mo or yung plan mo, hindi man nagpo-fall into pieces no na sa according sa gusto mo, it doesn't mean you don't deserve, deserve it. It's just uh, it's just mean na may isang opportunity or mas malaking opportunity na ibibigay sa you si Lord. Kaya that time po na-meet ko si Unified Products and Services. And sa ngayon, I've been doing this business for almost 5 years na. Grabe, okay? So ano and si Unified po and uh, ito po yung pinaka bread and butter ko, no? So lahat po ng mga Um, ngayon nasa akin is because of Unified Products and Services. Ayan. So, ano bang meron si Unified Products and Services? And I'm very proud not to uh, an honor to present to you our company. And if you're ready, jan sa Zoom and sa Facebook ka man, kung saan ka man nanonood if you're ready to know about our business. Okay lang po ba send send me a lots of heart. And send me a lots of comments and send me a lot of thumbs up kung ano man dyan. Yan. Para alam ko if ready na kayo. Ayan, grabe. Ang daming nag-thumbs up. Okay. Ayan, grabe. So now, I would like to, to present to you our business. Hindi ko na po patatagalin. Okay. May nakikita ba sa screen? Pakireact po dyan ng thumbs up. If may nakikita sa screen ninyo. Okay. So, welcome to our company Unified Products and Services Franchise and Business Orientation or opportunity for new entrepreneur. Yan. So, our company was launched on November 11, 2011. Try to imagine. Mga ma'am, sir, our company is not running 10 years na in the industry. Pag sinabi yung company ay subok na matatag, matibay. At company is 10 uh, years na in the industry, subok na matatag at matibay na po yung isang kumpanya na to, okay? Our main office po is located sa Quezon Avenue, Quezon City, ayan. And uh, meron din po tayong offices sa Visayas uh, in Mandawa, Cebu. And we also have our office in... Davao, no? Sa Mindanao naman. And hindi lang po dyan because our company is global and online. We are also expanding sa iba't ibang lugar. We, meron po tayong office in UAE. Shout out po dyan sa mga taga UAE natin na kababayan. Okay, nag expand din po tayo in Malaysia, Singapore, Hong Kong, and marami pa pong iba na open Okay, si Press Money. And syempre po, sino bang ito? The man behind uh, the success of this company ay walang iba. Our President and CEO, si Pres Emmanuel Manny Pascual. Yan, okay lang po babigyan natin na react, million react si Pres Manny. Yan, konting background lang po ni Pres Manny. He is an accountant by profession. Okay, later on, nagtayo po siya ng kanyang negosyo. So meaning, si Unified po ay isa lamang sa mga businesses ni Pres. O yan. Okay? So, when it comes naman sa legalities, Ma'am Vina, legal na legal ba si Unified Products and Services? Yes po, over my beautiful face, legal na legal po si Unified Products and Services because we are registered in Security and Exchange Commission and also in, in BSP, tapos syempre sa BIR po, no? If you want to make sure na talagang legal ba or registered ba tayo sa SEC, no? Meron tayong Uh, pwede nyo i-check sa online yan, guys. Ayan, naka-inline po tayo sa mga malalaking banks dito sa Pilipinas. Ganun po kaganda ang ating kumpanya. And I know naman, sa lahat na andito, we are lo looking for opportunities, no? Especially nung dumating nitong pandemic, lahat, uh, maraming nawala ng trabaho, in just a snap, no? Nawala ng work, kasi kailangan talaga ng isang negosyo na minsan magbawas uh, ng tao. And lahat, nagkaraming nag naghanap talaga nagano talaga nag, naghanap ng ibang pagkakakitaan tama and i know andito ka ngayon because you, isa ka sa mga tao na yon naghahanap talaga ng isang opportunity or extra income and kung nag-iisip ka man ng isang negosyo ngayon especially ngayong pandemic so hindi basta-basta na may pera ka na mag up ka lang ng negosyo tama meron tayong i-consider niyan and paano ba magtayo or ano bang mga i-consider natin if magtayo tayo ng negosyo. Okay? How to start a business. Number one, maganda, yung negosyo na itatayo mo, your product and service must be the basic need of all people. Na ikaw na mismo yung lalapitan ng tao, tama? And second, your business should have a unique selling proposition na hindi basta-basta magagaya ng ibang tao. And third, your business should be home-based to lessen the overhead expenses na kahit nasa bahay ka lang, gamit lamang yung phone with your internet connection, ay pwedeng-pwede ka nang magsimula. At ang good news dyan, dahil andito ka ngayon sa Zoom na to, Unified Products and Services offered a one-of-a-kind business na pwede kang mag-earn unlimited income. Okay? Kaya palakpakan mo ang iyong sarili. Okay? Unified Products and Services po, it is a one-stop shop business. Try to imagine, one-stop shop business na dito magkakaroon ka ng remittance, bills payment, ticketing, loading, at saka insurance. Okay? So ano bang meron kay Unified Products and Services? Our product or flagship is e-cash. Okay? Electronic cash. Pag mag-franchise tayo kay Unified, magkakaroon ka ng sarili mong tinatawag na e-cash account. It is like an online banking system na kung saan first business na magkakaroon ka dito ay remittance, di ba? Bakit remittance mabina? Try to imagine guys kung gaano kaganda yung remittance business, no? Sa lugar niyo pa lang, paglabas mo ng bahay mo, halos lahat ng mga kanto-kanto doon, nyo, yung mga remittance center ay parang kabuti na lang na sumusulpot. Tama? And yung remittance po ay talagang it is an obligation. So halos araw-araw may nagpapadala ng pera at may tumatanggap na pera. Tama? And yung remittance po, try to imagine if may remittance ka na, tama, na, na business. Hindi nalalayo yung mga friends mo, sa'yo na sila magbabayad ng ano, ng, na, yan, magpapadala ng pera once na naka-e-cash account ka. And try to imagine with your e-cash account, ito yung mga pagiging partners mo sila GCash, sila Smart Padala, Western Union, Cebuana, and you can send and receive money from our local partners. And not just that, we also have our international partners like Transfast, And I-remit, so pwede po tayong mag-receive ng pera galing sa kanila, okay? And uh, pwede din po tayong mag-send sa mga affiliates or mga partners natin na banks dito sa Pilipinas, okay? And second business po na magkakaroon ka dahil naka-e-cash account ka ay bills payment. Bakit bills payment? Bills payment, it is an obligation. So, try to imagine if may e-cash account ka. ba? Diba? Kung may, meron kang ganitong klaseng negosyo na alam ng mga kapitbahay mo na tumatanggap ka ng bills, meron kang bills payment business, ba? Diba? Hindi na sila lalayo, ba? Diba? Lalayo pa ba sila? Saan pa sila magbabayad? Yes, wala ng iba kundi sa'yo lang. Kasi, ikaw merong kang negosyong bills payment. And with your e-cash account po, grabe po yung tie-up natin dito. Partner po natin si Bayad center. Grabe, diba? di ba? Hindi nagka-click up. Ayan, partner po natin si Bayad Center. Ayan, hindi nagka-click yung picker. Okay? So, dito po, grabe, uh, we have one, two, over 2,000 billers nationwide. Try to imagine, if kahit nasa ang lugar ka, kahit nasa abroad ka, di ba? May mga friends ka sa Luzon, Visayas, Mindanao. Kayang-kaya mong i yung mga bills nila since yun po yung mga partners natin. Okay? So, dito, uh, pwede tayong mag-charge, no? mag-add mag, mag uh, add na convenience fee ng 5 to 10 pesos per transaction, depende sa area ninyo. Okay? So, sabihin na lang natin, nag-charge ka ng 20 pesos per transactions. Since meron tayong 10 pesos system charge, uh, sa loob na lang ng isang araw, nagkakaroon ka na lang ng 10 transactions. In one day, you have 100 pesos. O, di ba? Okay na ba yun? Sa bahay ka lang, may 100 pesos ka, tama? And in 30 days, try to imagine, you have a potential income of 3,000 pesos sa bills payment alone. O, di ba? Okay na ba yan for extra rice, yung 3,000? Di ba? Dalawang sakong bigas din yan, tama? And number 3 na business na magkakaroon ka with your e-cash account, is ticketing business. Ayan. So, bakit ticketing mag-vina? Ticketing, it is a lifestyle. No, kahit ngayong pandemic, try to imagine. Meron pa rin lumilipad na aeroplano, okay? Meron nga akong isang business partner dito. Kaka-join lang last week. Malakas sa ticketing. Grabe, si Ma'am Shamsida. Ayan. So, dito po, pwede po tayong mag-book domestic and international. international, try to imagine, with your e-cash account. And with your e-cash account, meron tayong 400 plus na airlines. Grabe. Ayan. So dito po, uh, pwede kang mag-set dito ng markup mo 500, depende yan sa konsensya mo, okay? So syempre, ah uh, 500 yung markup mo, di ba? So nag nagbubuksan na lang ng isang anang ano, ng round trip, okay? So round trip, kung round trip yung binok mo halimbawa, Iloilo -ilo to Manila, meron kang 1,000 pesos no no sa loob na lang ng isang buwan. Try uh, so, pagsabihan na lang natin na 5 persons na lang yung naibubuk mo round trip. So, 1,000 times 5, you have 5,000 pesos per month. Okay? So, ang malupit dyan, unlimited booking to, no? So, what if hindi lang 5 persons yung kaya mong ibuk? di ba? Mas marami pa. Like sa business partner ko na lang, tama? And, yan, inter, uh, domestic pa lang yan yung pinag-uusapan natin. So, what if, sa international kasi dito, you can set your own markup up to 1,000 pesos. Tama? So kung round trip yon, di ba? Pag international, international, especially kung tourist lang siya, hindi naman pwede na one way lang yung i-book e niya sa'yo. Okay? So kung round trip yon, halimbawa, Manila to uh, Singapore, Singapore to Manila, so meron kang 2,000 automatic nun. Sa, sa pag-book mo, okay na ba yun? Nagpipindot ka lang ng cellphone mo, di ba? Meron kaming business partner dito sa so mga ng mga OFW no sa loob ng CR doon sila nagbubuk ng ano ng ticket grabe 2000 kaagad yung kinita so ngayon na lang pag usapan na lang natin yung 5 uh, five persons na, na na tinatransact mo every month okay five persons okay so 5000 times 2000 you have a 10000 income o di ba okay na ba yon for extra income try to imagine yan sa bahay ka lang nagdudutot ka lang ng phone mo, 10,000 pesos, grabe. Kaya ito, sobrang favorite ko talaga tong ticketing business na to. Ayan, okay? And with this service, nabawi ko na kaagad yung aking puhunan. Ayan, so next business po, na pagkakaroon ka with your e-cash account, grabe, e-loading business, di ba? Sinong hindi nakakaalam sa e-loading business, okay? Kung hindi mo to alam, alam mo na, loading, loading ka talaga. Okay? Try to imagine po. Um, loading, bakit loading mang vina, di ba? Yung loading po is uh, nakalinya na siya sa base, as basic needs ng tao. Kasi bakit? Uunahin pa yung load kesa sa pagkain. Tama? oh, aminin, ginagawa mo yon, Okay? So, dito po, automatic pag mag-franchise ka kay Unified Products and Services, mega dealer ka na rin. Okay? Hindi ka lang dito user, but you can also create your own retailers. No, halimbawa, may mga friends ka na nag, uh, gustong mag-loading business din. May mga friends ka na gustong mag-loading business. So, since franchise ka ni Unified, may e-cash account ka, pwedeng pwede mong i-activate ang kanilang numbers. Okay? And every activation nun, pwede mo silang singile ng 300 pesos. Okay? So, kung meron kang 10 activation, uh, inactivate na number na friends mo, So, you have 3,000 pesos. Tama? So, what if marami ka pang friends na gustong mag-loading business kasi bakit sa panahon ngayon, maraming tao na nagahanap talaga ng negosyo, right? So, magkano kaya yung pwede mong kita? And, and if makabuo ka ng iyong mga retailers, so, ano mangyayari ngayon? Saan sila magpapaload wallet? Yes, tama ka. Wala nang iba kundi sa'yo din sila maglo-load wallet. And try to imagine na lang, no? and every load wallet nila, you have a 2% outright commission. Okay? So, nakabuo ka na lang total of 50 retailers. So, 50 retailers mo na yon araw-araw, nagpapaload sila sa'yo ng 1,000 pesos. In 1,000 pesos, you have a commission of 20 pesos. Okay? So, 50. Okay, 50 retailers times 20, Okay, try to imagine, meron kang uh, 30,000, meron kang 1,000 pesos, tama? So, meron kang 30,000 pesos na uh, extra income. Okay lang po ba yon sa loading? 30,000 pesos, di ba? Loading pa lang yon, tama? So, magkano na kaya yon? Magkano pa kaya kung marami ka pang inactivate na retailers? Let's say na lang, hindi half na lang ng 50. Okay, yung inactivate mo na retailers. Imaginein mo pa rin, 15,000 pa rin yun. If nag, uh, continue sila naglo-load sa iyo ng 1,000 pesos every day, di ba? If you're looking for extra income, okay na ba yun? 15,000, 30,000 for, for sa loob ng isang, uh, ng isang buwan? Ayan. So, next business po na magkakaroon ka with your e-cash account ay insurance. Ayan. So, agent ka na rin po dito sa Unified. And uh, we are in partnership of Malayan and FPG. And uh, we also have TPL po, okay? Para sa mga, sa, sa, mga sasakyan, okay? Nabubulol na ako. And dito po, grabe, pwede mong ibenta yung ating insurance na 300 pesos or 500 pesos, depende po sa'yo, okay? Pero yung puhunan natin dito, since naka-e-cash account ka, 80 pesos lang yung puhunan mo dito. Sabihin na lang natin, yung benta mo ng insurance is 300. So, sa 300 pesos, uh, less 80 na puhunan, you have 220 pesos. Sa pag-usapan na lang natin yung sampung transactions mo per month, no? Sabihin na lang natin sa loob ng isang buwan, nakaka-transact na lang ng sampu. Okay na ba yon yung sampu? So, 10 times 220, you have a 2,200 pesos. O, oh, di ba? Okay na yon di ba? For extra income. And sabihin na lang natin, no? 500 yung benta mo ng insurance natin. So, sa 500, you have a 420 pesos. Sabihin na lang natin, 10 na lang yung kaya mo talagang i-transact. So, sa so 420 times 10, you have a 4,200 Pesos. So ngayon, sampu lang yung pinag-uusapan natin. What if, ikaw, yes, ikaw, nanonood ngayon, meron kang kakilalang mga TODA or anong groups, di ba? na ano pa, co-op, yon co-op or mga toda. So what if meron kang ganong organization na kakilala? Pag sinabing co-op, toda, hindi lang sampu yung member nun. So what if na-close mo yon What if nakapag-propose ka sa kanila? O, oh. imaginein mo na kung magkano yung pwede mong kitain doon, di ba, sa insurance. Kaya maraming member di Unified na talagang insurance pa lang, buhay na buhay na. Kasi dito may kumikita ng 45,000 per month. O, oh, di ba? sa insurance pa lang alone 'yon. And ito po yung atin na uh, example ng atin confirmation of cover. So yung kagandahan po sa system natin sa e-cash account, nag-generate po siya ng um, electronic receipt. Ayan, ready to print na po 'yan lahat, lahat ng transactions. Okay? Ayan. So uh, yun po yung mga services na nabanggit ko, yung remittance, bills payment, uh, loading, ticketing at saka insurance. Yan po ay mga major major services na unified ang maganda doon, we also have other services. We have hotel booking. So may mga affiliates po tayo ng mga hotels, local and international. And kung may mga friends ka naman na hindi gusto yung eroplano, barko, don't worry because meron tayo sa unified barko, okay? Meron tayo dito to go, fast cat, transpass, and starlight. Ayan. And uh, meron din po tayo dito go cab, Okay? So food service car, courier, ayan, yung GoCab natin. And meron din po tayo dito, marketplace. Ayan, sa so may mga products dyan, pwede nyo pong i-tie up or ipasok yung mga binibenta nyo sa ating marketplace. Okay? Ayan. So, mag Ma Vina, magkano ba yung Unified natin? Magkano ba yung franchise sa Unified? Okay? So, we have our three packages na tinatawag po na UPS, UPS Hub eCash Pay Center and meron din po tayo home base. Ayan, nakita ba sa screen? Uh Oo. -oh. Ayan. So, yung UPS hub po natin and eCash Pay Center, we have a separate presentation for that. Ah, uh, yan po yung mga franchise ni Unified na kailangan talaga ng pwesto. As you can see sa ating screen po dyan. And uh, meron din po tayo na package na kahit nasa bahay ka lang, no need na ng uh, pwesto. Ayan, no need na ng tao kasi kahit ikaw, pwede mo na siyang i-operate gamit lamang yung cellphone mo or kahit nakadata ka lang. Yan po yung home base package natin. So, bibitinin, muna, bibitinin ko po muna kayo kung magkano yung ating home base package. Ayan, may mga idea na ba sa lahat ng mga participants or sa lahat ng mga guests natin na andito? Kung magkano yung ating home base na package? Ayan, may idea na ba? If may idea ka na, sige nga, pakitype nga dyan sa ating screen. Pakicomment nga dyan. Ayan, so we have three ways to access our e-cash account. So, meron po tayo ditong website, unify.ph And we also have our desktop application. Ayan, may nakikita ako. And thank you so much, Ma'am Nicole. Ayan. Sino pa? Thank you so much, Ma'am Sally. Linaw pa ng mata ko, nakikita ko pa. <laughs> yan, shout out po sa mga guest natin dyan. Na, ayon Malapit na kayo ma'am. Malapit nyo na mahulaan. Okay? Oh, okay. So yan, we also have our mobile application. So, sa, in three ways po yan, pwede natin ma-access ang ating e-cash account. Ito naman po yung sample for our ticketing na ang maganda doon, isa-iisang page, lahat-lahat ng airlines makikita mo na pag mag-search ka. Mako-compare mo na siya kaagad. No need to open uh, another browser, no. Ma Sa iisang page, yung lahat-lahat ng airlines and lahat-lahat ng mga prices makikita mo na doon and mako-compare mo na kaagad. Okay? Ito po yung sample ng ating ticketing. Sabi ko nga po, yung system natin napakatalino, napaka grabe amazing talaga kasi lahat-lahat ng transactions natin. Ah, uh, nag-generate po siya ng real-time receipt or electronic receipt na which is ready to print if you have a printer. Kung wala naman, don't worry. Uso na po ngayon yung screenshot, send sa email nila or Messenger. So ngayon, Ma'am Vina, magkano nga ba yung Unified Products and Services? Magkano ba yung e-cash account? Ayan, marami pa pong nag ano nag chat chat dyan, sa ating chat box. Thank you so much po sa lahat ng mga nagko-comment. Grabe yung iba talaga. Lahat ng ano, ng uh, packages natin, sinisend dyan, kino-comment dyan. Ayan. So, magkano nga ba yung ating home base package? Okay. Ready na ba kayo malaman? Ayan po. We have, uh, our home base package is only 14,998. Ayan, sino sa mga nakahula dyan? Uh, sa mga nakahula dyan, Tama ka. 14,998. Tama po yung nakita nyo sa screen. Try to imagine lahat-lahat na po ng mga services na nabanggit ko, 14,998 lang. It is one-time payment, lifetime investment. Ayan. Tapos, pwede pag ipamana sa mga anak mo, okay? No, walang kota, okay? Hindi masakit sa ulo. Okay, ano bang meron sa Unified? Okay, so 49 and po niyan, inclusions po niyan. So meron na po itong, uh, yung full system na unified kasama na po and lahat-lahat ng mga nabanggit ko na services, okay? And uh, lahat po ng transactions natin, unlimited po yan yung transactions natin. And may kasama pa pong um, 100,000, 110 worth of insurance under Malayan, accidental death insurance po nun, plus meron pa po tayong marketing materials na tarpaulin and then flyers, okay? Yan, meron tayo ngayong promo, 16,998. Ayan, may kasama po yung product, product na worth 16,000 plus din. Okay, mag-add ka na lang ng 2,000, meron ka ng kasamang product na 16,000 plus. Try to imagine yung promo natin na yan. Kaya, uh, grab nyo na kasi matatapos na po yan until um, June. Basta, malapit na po yan. Grabe. Wait, there's more. Ayan, sa lahat ng mga bago dito, maganda or sobrang ganda ng ating negosyo. Ayan, ngayon, kung naghahan, nagandahan ka sa ating business, for sure may mga friends ka din na talagang nagagandahan sa ating, magagandahan din sa negosyo or naghahanap din sila ng negosyo katulad mo. Tama? So ngayon, may mga friends ka, nag-post ka sa Facebook, di ba? Na grabe yung blessing ni Lord travel and tours to open with bayad center and plus remittance. O, di ba? Ang sosyal ng iyong negosyo ngayon, nakita ng friends mo, uh, na, na ganun yung negosyo mo, nagtanong sa'yo, okay? So, pinaatan mo din siya ng orientation. Ang malupit doon, merong kang makukuhang commission. O, di ba? Orientation, commission, nagra-rhyme. O, di ba? Ngayon ka lang siya naisip. Ngayon, we have other ways to earn aside sa mga services ni Unified. So ngayon yung friend mo na yon na umaten ng orientation, nag-avail din ng e-cash account. So anong mangyayari ngayon kung nag-avail yung friend mo na yon? Ang good news doon, uh, number one ways to, e to earn natin, you have a direct referral incentive na 1,000 pesos. Okay? This is optional kung gusto mong i-share. Kung ayaw mo, bigay mo na lang sa akin. Okay? Pero kung yung friend mo nag-join, nag-avail ng e-cash account, yan, direct referral is 1,000 pesos. This is unlimited. Okay, unlimited kung marami kang friends. So let's say na lang 15 friends na nag-avail ng e-cash account. So you have 15,000 pesos. Okay, grabe, di ba? Tama. So 15,000 pesos. Okay, so let's say na lang you have friend A and friend B. Kay friend A, meron kang 1,000 pesos. Kay friend B naman, meron kang 1,000 pesos. Ayan, so ngayon, ang nangyari, si friend A mo, maraming friends. Si friend B mo, marami din friends. Okay? Nagustuhan yung negosyo o matin ng orientation, pinasa mo yung link, uh, nag-avail ng e-cash account, ang mangyayari dyan, magkakaroon ka ng number 2 indirect referral incentive na 60 pesos. So, sa lahat ng friends ni A, kahit hindi mo na sila kakilala, and sa lahat ng mga friends ni B, kahit hindi mo na sila kakilala, meron kang 60-60-60-60, papasok po yan sa e-cash account mo, di ba? Very good, good or very good business. And number three, sa ngayon, yung system natin is tinatawag na binary. Pag sinabing binary, meron tayo dito left at saka right, okay? Left at saka right, okay? La right, left at saka right sales group ngayon. Na-detect ng system, meron kang left sales group at saka right sales group. Ngayon, mahihit mo yung sales match bonus na 1,500 pesos. O, di ba? Okay na po ba yun? 1,500 pesos ngayon. Yung mga friends ni A mo nasa left. At saka si friend B mo, mga friends niya nasa right. Try to imagine. Kahit hindi mo na sila kakilala, since na-detect ng system, meron kang left sales group at saka right sales group, meron kang 1515151515 Papasok yan sa e-cash account mo. Okay, meron lang tayo dito safety net na tinatawag 60 pairs per day. Ma'am Vina, bakit 60 pairs per day lang? Guys, try to imagine, 60 pairs times 1,500 pesos, you have a potential income na 90,000 pesos sa loob ng isang araw. Okay, meron na po nakahit nito and marami na po actually na nakahit nitong 90,000 sa loob ng isang araw. And yung first ever na nakahit nito, walang iba po, si Ma'am Cristina pedero Grabe, accountant by profession and doing unified, unified part-time. Try to imagine that. At kaya kung part-time ka ngayon, okay, nag-work ka ngayon, gusto mong gawing part-time sa unified, pwedeng-pwede mo din gawin yan. And in 30 days, tuloy-tuloy yan, nahit mo yung 90,000 per day, you have a potential income of 2.7 million pesos. Grabe, no. di ba? 2.7 million pesos, di ba? Saan ka makakakita ng isang negosyo na for only 14,998 pesos lang, meron kang potential income na 2.7 million pesos! Grabe! Di ba? 2.7 million! Ayan, nakaka-excite! Grabe! Are you excited, guys? So yan, hindi pa ako nagtatapos, may pang-apat pa tayo. We have a residual income or passive income. Ito ngayon, nag-decide ka na mag-start kay Unified and nag-build ng own organization mo. Okay? So ngayon, yung mga tao na yon under organization, since may e-cash account sila, saan pa ba sila magbabayad ng bill? Saan pa ba sila magbubuk ng ticket? Saan pa ba sila mag-re-remit? Or mag-re-renew niya kanilang insurance? Yes! Since na naka-e-cash account sila, wala nang iba kundi sa e-cash account din nila, tama? And in every transactions nila, You have a residual income na tinatawag and in every bills payment you have 50 cents sa remittance po you have up to piso and for insurance meron kang piso and for every domestic flight you have 10 pesos per way per pax for international naman you have a 25 pesos residual income per way and per packs po yan. So, ngayon, di ba, after 3 to 5 years, nag-start nag ka, nag-decide ka ngayon, mag-start ka unified and nag-build ng organization kagaya namin, okay? And nakabuo ka ng 1,000 na tao under your organization, okay? So, ngayon, pag-uusapan na lang natin ang kanilang own personal bill. Ito ha, own personal bill na lang nila or own personal transactions na lang natin yung pag-uusapan nila. 'yung 1,000 na 'yon na tao nag-transact na lang ng kanilang tatlong bill, okay? Uh, kuryente, uh, tubig and then uh, telephone bill, okay? Times 50 cents, you have a 1,500 residual income, papasok po 'yan sa e-cash account mo. Ngayon 'yung 1,000 na tao ngayon, nag-transact na lang ng kanilang own ticket, personal ticket na lang nila. So 1,000 times 10, you have 10,000 pesos residual income papasok yan sa e-cash account mo at yung 1,000 na yon nag-insurance na lang sila kay personal insurance na lang nila you have 1,000 pesos so sa remittance nila on remittance meron kang 1,000 pesos din tama total of 13,500 pesos try to imagine papasok yan sa e-cash account mo kahit wala kahit wala kang ginagawa Or kahit hindi mo na sila kakilala, try to imagine, after 3 uh, to 5 years, di ba? Para, para ka na rin may isang one-door apartment, oh di ba? With 13500 Kaya sobrang nai-excite kami dito, especially dito sa residual income na tinatawag. Ayan, so Ma'am Vina, paano mag-join? Sobrang excited na ako mag-join sa Unified. So ngayon, you have to fill up application form Uh, franchise payment po is pwede pong dito sa office mas maganda if you are near the area area napapasok po dito sa ating office makita niyo yung ating office dito sa Quezon uh, Ave and then just prepare two valid IDs okay two valid government ID so this this is our official bank accounts we have BDO and Security Bank okay yan po yung ating official bank account. Ayan. So make sure po na mag-deposit po tayo sa ating mga official bank accounts. Uh, seek assistance po tayo sa ating sponsor or to the person who invited you here no sa Zoom meeting natin or yan. Kung saan kung sa Facebook ka man ngayon na no So seek assistance po muna tayo sa mga tao na nag-invite sa atin dito bago po tayo mag-deposit uh, ng ating franchise payment, okay? ayan i'm done with my presentation grabe thank you so much po no so share ko na lang kung bakit to ginagawa sa si unified so uh sa unified po di ba sabi ko sa inyo five years na po ako dito sa company nito and this company grabe uh help me a lot po personally and uh, to my family and for five years po yon na ginawa ko sa unified no nag start po ako dito na talagang yung focus ko dito ilagay sa Unified 2017. And with this company po, grabe, nakapag-travel po ako sa Malaysia, sa Singapore, sa Hong Kong, ayan at saka sa uh, Korea. And through this business po, grabe, yung isang probinsyana katulad ko, ay nahit na rin po yung six digits income per month. Kaya po sobrang um, thankful po ako dito sa Unified Products and Services. And syempre, to our president, Press Emmanuel Manny Pasqual. Ayan, sa lahat po ng mga bago dito, sa mga guests namin dito and sa mga bagong member natin dito, you just just have to make a decision, okay? And kailangan natin, kung gusto natin ng pagbabago, you have to make a decision. Not uh, next month, not next week, but the right time to decide is now, okay? Sa lahat ng mga andito ng mga bago, uh, you don't have to know everything about this business for you to start. Ang kailangan mo lang tingnan ay kung okay ka na ba ngayon sa life mo. If yung sagot mo is yes, okay lang palagpasin mo yung negosyo na to. If, if the answer is no, hindi ka pa ngayon okay sa life mo, this is the right time to start this business. Okay? And with that, thank you so much po. Ayan, grabe. Okay na po ba bago sa akin? Kung pinakinggan nyo yung presentation ko, meron pa po dito isang patunay na kumikita dito sa ating business na to. Okay. So hindi ko na po patatagalin. Grabe, grabe Lord. Idol na idol ko din tong isang uh, next speaker natin and isa rin po sa mga inspiration dito sa, sa Unified Products and Services. And uh, uh, before ko po tawagin ito, ito tingnan niyo po yung video na to. ako kalau <laughs> may video okay our millionaires club One of our millionaires club travel travel qualifier and a car qualifier, no other than Ma'am uh, Stephanie Beltran. Ma'am Vina, sa napakaganda at napakalinaw na presentation natin for tonight. And para po sa lahat ng nakatutok ngayon dito sa ating live presentation, magandang magandang maganda po ako sa inyong lahat. <laughs> okay, wala po kayong magagawa sa akin na nakatutok ngayon ng spotlight. Okay, kidding aside, uh, good morning po sa lahat ng nakatutok pa until now. Ayan, palakpakan mo yung sarili mo kasi grabe. May nakita ka ngayong isang napakagandang opportunity. And yes po, I am Stephanie Beltran. Ayan, and isa po ako sa mga dealers ng unified products and services. And hindi ko po masasabi na basta-basta dealer lang, okay? Hayaan nyo po ako na magmayabang sa inyong gabi ngayong gabi. Okay? Kasi dito po sa unified, maliban sa dealer tayo, ay isa tayo sa mga magaganda ang kinikita na dealer ng unified business, okay? So, ako po, ako uh, nung makita ko 'tong unified business, actually I was working as an accountant po. Okay? So, kung ikaw ngayon, kung ano man yung pinagkakaabalahan mo ngayon, okay lang yan. Pwedeng-pwede mong isabay ang unified business natin ngayon. Diyan sa kung ano man yung pinagkakaabalahan mo. Napakaganda ba ng unified? Talaga naman, di ba? Sobrang ganda. Hindi lang actually maganda, sobrang-sobrang ganda. Kasi biruin mo, saan ka nakakita? Guys, ha? take note for only 14,998. Biruin mo yung inclusions ng business, may services ka na, may products ka pa at napaka-unlimited ng potential. Biruin mo guys ha, sa partners pa lang natin, nabanggit naman kanina, 'di ba? So, sa partners pa lang, actually, jackpot ka na. Biruin mo saan ka nakakita. 4998, may Western Union ka na partner. May Cebuana ka na partner. At may Bayad Center ka pa na bonus na partner. So, dyan pa lang. Jackpot na jackpot na talaga tayo. At dapat, hindi yan pinalalagpas. O, oh, di ba? Talagang sobrang, sobrang swerte mo na nakita mo to ngayon. Actually, tulad nga ng sabi ko kanina, back then, I was working as an accountant before ko makita tong unified business. Ano? Uh, that time, actually, ako talaga napaka-idealistic ko na tao ever since. Bata pa lang ako. Talagang ano, ang nasa isip ko, dati, pagka-graduate ko, pag nagtrabaho ako, gaganda na yung buhay namin. Sino ba namang ayaw yumaman? Isa yan sa pangarap ko. Naalala ko, nung bata ako, mahilig ako mag-drawing ng malaking bahay, may swimming pool. Kasi sino ba naman ang hindi magde-desire ng magandang buhay or ng pagyaman? Kasi kung tatanungin kita, anong mas pipiliin mo? Yumaman o no, maghirap? Siyempre, pipiliin mo ang pagyaman, di ba? So ako ganun din. But then again, reality struck me when I reached the age of 25. Ayan. Hayaan niyo po ako mag-share sa inyo ngayon kung gaano po nabago ng Unified Products and Services Business ang buhay ko bilang isang uh, simpleng babae lang noon na kumikita lang ng, alam mo, saktuhan lang na ngayon naman, ay nako, isa-share ko sa inyo maya-maya. So, ayun nga, sabi ko, napaka-idealistic ko. At the age of 25, nag-struck sa akin yung katotohanan na hindi pala ganun kadali yung buhay. Nakaka-relate ba? Siguro naman, kayo din, di ba? So, akala ko nun, pagdating ko ng 25, may sarili na akong bahay at lupa, meron na akong sasakyan, tapos madadala na kung saan-saan yung mga magulang ko, di ba? Pero yung katotohanan, pero ito ha, hindi ko minamalit yung trabaho ko, maganda yung trabaho natin. Ang kagandahan naman nito, kung noon, three times a day kami kumakain, nung naging accountant ako, di ba? Uh, maliban sa three times a day, may extra pang snack. Pag gusto mag-midnight snack, pwede na, di ba? Yun naman ang kagandahan. Kung baga, nagkaroon tayo ng better life compared noon. Nung ano, nung nag-aaral pa lang ako. Pero sabi ko sa sarili ko, am I going to settle doon sa better lang if I can get the best for my family? So ikaw, di ba? Ganon din, kung papipiliin ka, anong gusto mo? Better or best. Syempre doon tayo sa best. So nag, nag umpisa ako na mag-isip. Kasi syempre ano eh tumatanda tayo, 'di ba? Nag that time nagkaroon din ako ng partner na. So nagka-boyfriend ako and I was I, I, was thinking na hindi ako nakakaipon. Tapos paano na lang kapag nag-start na ako ng sarili kong family? Paano na? Ayoko ano ha. Hindi ko minamaliit yung iba pero that time I was thinking na sabi ko ayoko naman na pag nag-start ako ng sarili kong family, yung ipangkakasal namin, galing sa utang, alam mo yon after ikasal, bayad loan, mga ganyan. Kasi marami, ganyan yung katotohanan. Marami ako mga katrabaho noon, nung kinasal, loan dito, loan dyan, para ma, alam mo, alam, matuloy yung kasal. Tapos, syempre, bibili ng mga properties ganyan eh matagal na kami nangungupahan ayoko na pag ah, pag nag-asawa ko, nag-create na ako ng sarili kong family eh ganun pa rin until the end di ba so gusto ko that time prepared ako kasi alam nyo guys ito yung totoo ang ang kayamanan na papamana tama pero ang kahirapan na papamana din so ako yung napa naman ako sa family ko, hindi naman ako galing sa mayamang pamilya at hindi ko minamaliit yung family ko. Actually, ang katotohanan, puno kami ng utang noon, talagang sagad-sagaran. So, yung utang ng magulang ko, naman ako rin. And sabi ko sa sarili ko, ayokong pagdating ng panahon, eh mamamana rin yun ng mga magiging anak ko. So, talagang ako, I was thinking out of the box talaga. So, sabi ko, maghahanap ako ng pwedeng ano, maging extra opportunity. So, okay, para pag nag-settle down na ako, ready ako. And at the same time, yung family ko, maganda rin ang buhay. So, kami nung partner ko, actually, ang kinoconsider namin that time, isang number one na madalas na ng mga Pinoy, mag-abroad. Tama? So, sabi ko, bakit hindi natin subukan kahit ayaw ko? Pero pumasok siya sa isip namin eh. Mag-abroad tayo, try natin, sabay tayo para kumita tayo ng mas malaki kumpara sa kinikita natin ngayon sa Pilipinas. Kaya lang wala talaga sa puso ko yung pag-abroad. Uh, mama's girl ako. <laughs> so, hindi ko gusto na malayo sa family. Sabi ko, kung pwede naman kitain yung kinikita doon sa abroad, dito sa Pilipinas, edi dito na lang tayo. Hanapin na lang natin yung pwedeng pagkakitaan na yun. So, ang sunod naming i-consider, sabi namin, bakit hindi tayo maghanap ng sideline. Ayan, yung pwede natin isabay sa work natin. Pero ang katotohanan naman, kasi alam mo na, yung proposition naman natin sa trabaho noon ay hindi naman simpleng accountant lang. Tayo ay uh, accounting head. So, doon pa nga lang sa isang trabaho ko na full time, may hindi na magkasya yung sarili ko. Paano ko pa siya dadagdagan? So, ang sumunod na naisip natin, bakit hindi natin... Uh, gumawa, uh, bakit hindi tayo gumawa nang negosyo. Mag-start tayo ng negosyo, yun ang naisip namin ng boyfriend ko. Pero sabi ko, anong negosyo, di ba? And syempre, pag nagne-negosyo, kailangan ng kapital. Eh wala nga tayong ipon. So actually that time, pero sabi ko, pero pinakamagandang option yung business. Kasi ako accountant ako eh. So from time to time, nakikita ko doon sa financial statement namin, na may-ari ng company namin, ang laki ng kinikita kasi negosyante siya. ba? Diba? Pero ang, ang mas masipag, yung mga empleyado niya. So, ganon yung advantage ng business. Sabi ko, maganda nga siya i-consider. Pero anong negosyo? Sabi ko, ano ba? So, that time talaga, nagdadasal kami mabuti ng boyfriend ko, ng partner ko na, Lord, bigyan niyo naman kami ng opportunity opportunity na pwede kong idagdag sa kung ano man yung sinasa ginagawa ko ngayon, yung pwede kong madala sa trabaho, yung hindi masyadong mabigat isabay, yung kahit nasaan ako pwedeng pwede gawin. Akala ko sa hanggang sa dasal lang yun. Sabi ko, bigyan mo na rin ako ng bonus, Lord. Baka naman pwede kapag may nakita kong ganun. Yung afford naman ang bulsa namin. Ayan. Tsaka sana Lord, hindi seasonal. Yung pwede sa kahit anong panahon. Akala ko noon, himala ang hinihiling ko sa Diyos. Pero ang kagandahan, ito, kung nagdasal ako noon, nang ganun ha, sa taas, ako naniniwala kasi itong unified business, isa tong sagot sa dasal namin noon that time. Why? Kasi ang nag-introduce sa amin ng unified business, ay member po namin sa simbahan. So, sino ba namang hindi mapapaisip na tugon to sa dasal mo, di ba? So, sabi niya that time, Pan, may nakita akong magandang negosyo. Ang laki ng kinikita ko, sumama ka sa akin. So, that time, sabi namin ni Iman, oh, eh, di ba kahit hindi natin tignan? Titignan lang naman eh, di ba? So, in short, to, cut the story short, nagpunta kami sa office ng Unified at nakinig ng presentation. So, kung ikaw ngayon, 'di ba nasa bahay ka lang, sitting pretty, nakikinig ng presentation. Ako that time nagpunta pa ako sa office ng Unified. Talagang dinayo ko sa para lang makita. And ito po ang kagandahan, dumating ako sa Unified, pumasok ako sa Unified office nang walang problema lumabas ako ng malaki ang problema. Bakit? Kasi pagpasok ko, ang nasa isip ko, titingin lang ako ng negosyo. Paglabas ko, ang problema ko na saan ako kukuha ng 4998. Kasi sobra ko talagang nagustuhan yung negosyo. Kasi sino ba namang hindi magugustuhan yung business natin, di ba? Napaka tulad ng sabi ko, napaka unlimited nung potential. And sabi ko din, ito na yun money. Eh. Ito yun eh. Kasi ba? Diba, nagasabi Nagsasabi ako, Uh, yung hindi sana seasonal, yung pwede kahit saan. E eh, di ba yung unified business pwedeng dalhin kahit saan. Kahit nasa trabaho ka, pwede. Kahit mamasyal ka pa abroad, pwede. Kahit saan lupalop ka ng Pilipinas, magpunta kahit sa ang sulok man yan, pwedeng dalhin. Napaka-convenient. So sabi ko, ito na yun. And alam nyo, isa pa sa nakapag-realize sa akin at nakapag-patindi pa ng desire ko na mag-push talaga, na mag-start ng business, actually, yung speaker na narinig ko sa office, na recall ko, no, that time, nung naupo ako sa presentation, ang nakakatawa, ang tanong ng speaker, sinong gustong umaman? Lahat ng katabi ko nagtaasa ng kamay. Okay, ako syempre mahiyain tayo that time. Nagtataka ako, bakit? Bakit ganito dito? Akala ko simpleng presentation lang. Nagulat ako, dinapik ako ng katabi ko. Sabi niya, Ayaw mo ba yung maman? Gusto mo maghirap? Di na pataas ako ng kamay. Gusto, sabi ko nga, di ba, sino ba namang ayaw yung maman? So, yan, taas ako ng kamay. Pero ang tanong ng, ano, ng speaker, anong ginagawa mo ngayon para yung maman ka? That's the question. So, ikaw din, natanongin kita ngayon, ano yung ginagawa mo ngayon para makuha mo yung pagyaman na gusto mo? Ito pa ang kagandahan, ha? Ito pa, ang nag-strike sa akin lalo. Imagine niyo na lang to, sabi ng speaker na narinig ko that time. Sino rito ang nakakaipon ng 10,000 per month? Okay, maganda trabaho ko. Head ako ng accounting department. Pero ang katotohanan, hindi ako nakakaipon ng 10,000 pesos per month. So kung ikaw nakakaipon ka, good for you. Kasi mahirap mag-ipon sa panahon ngayon dahil napakahirap ng buhay. Tama? So, tinignan ko yung nasa paligid ko. Sabi ko, walang nagtaas ng kamay. So, okay lang, normalan. Siyempre, di ba, walang nakakaipon. Pero sabi nung speaker, sige nga, sabihin na lang natin, nakakaipon ka ng 10,000 per month. Sabi ko, sige, imagine natin, nakakaipon ako ng 10,000 per month. Sige, maganda pa trabaho ko, try ko nga mag-ipon. Ito yung sumunod niya sinabi. O, oh, sa loob ng isang taon, nakakaipon ka ng 10,000 per month, meron kang 120,000. Tama. Mind you guys, 120,000 na ipon sa loob ng isang taon? That is not bad at all. Pero alam nyo po, ang sabi niya, you know what's going to be bad? Magkakaroon ka ng thinking na basta masipag ka, matsaga ka, may determinasyon ka nagawin gawin yung trabaho na ginagawa mo, normally, you will continue it for the next 10 years of your life. Or for the next 20 years of your life, for the next 30 years of your life. Accountant ako, Kinumpute na ako. 120,000 in 10 years, 1.2 million. In 20 years, 2.4. In 30 years, 3.6 million. Anong pangarap ko that time? Magkaroon ng sariling bahay at lupa, makapag-travel, magkaroon ng savings, mai, da, madala yung parents ko sa kung saan-saan ang napaka-convenient kasi may sasakyan kami. Ano ang makukuha ng 3.6 million after 30 years. So doon ako lalong parang nagising sa katotohanan. Nasabi ko sa sarili ko, sige, kahit wala akong pera sa ngayon, kahit wala akong ipon, gagawan ko ng paraan yung 4998 na yan. Actually, it all started with a decision po. Nag-decide ako. Actually, yung 4998 na yan, ipinangutang ko lang nung nag-start ako kasi nga tulad ng sabi ko, wala naman akong ipon. ba? Diba? So, ipinangutang ko lang yan. Alam nyo po, sa negosyo kasi, ang, ang, ang puhunan ay hindi lang pera. Actually, ang kasama sa puhunan ay lakas ng loob. So, nangutang ako, naglakas ako ng loob na mangutang. Hindi naman na po kasi bago sa akin ng utang. Bata pa lang ako, estudyante pa lang ako, puro na kami utang. ba? <laughs> diba? At actually, lobo lang siya ng lobo. So, sabi ko, bakit hindi ko rin subukang mangutang ngayon? Kasi maganda naman yung pupuntahan. E, di ba tayo guys, mga Pinoy, mangungutang para maghanda sa birthday party. Mangungutang para maghanda sa fiesta. 'di ba? Mangungutang para pang uh, pambili ng cellphone, pambili ng tablet, pambili ng laptop or kung ano-ano pa na hindi naman magbabalik sa atin ng pera. 'Di ba? Ang unified business nakita niyo naman, 'di ba? Hindi po siya expense, negosyo siya. Nakapag nilabasan mo ng pera, ang ibabalik din sa iyo pera. Gano'n naman talaga pag negosyo, kailangan mong mahuhunan. Okay? Kailangan mo maglabas ng pera. Kasi ang gusto mong makuha in return, pera din. Kasi kung laway lang ang puhunan sa negosyo, malamang ang babalik sa'yo, drum-drum na laway din. So, di ba? syempre, mamumuhunan ka ng pera. So, that time ng utang ako, yung utang na yon dapat six months to pay yon sa, sa, trabaho ako ng utang, six months to pay. Pero ang hindi ko po ine-expect, ang nakakatuwa, yung six months to pay na yon naging one month to pay na lang. Kasi wala pa akong isang buwan na nag-unified nabalik ko na agad yung puhunan. So sabi ko, ba't ko mag-6 months kaysa sa yan ng malaki, babayaran ko na. Okay? At pagating ng sumunod na buwan, nagdoble at nagtriple pa yung kita ko sa Unified. Kasi talaga namang wala kang choice. Pag nag-start ka ng Unified, kikita at kikita ka basta gagawin mo yung negosyo. Kasi kahit saan ka lumingon sa Unified, may kitaan. So, ang kagandahan nun, sabi ko, ba't hindi ko i-maximize? Ang ginawa ko, nag-multiple accounts ako. Kasi, kumikita naman na maganda yung unified business ko eh. So, nag-multiple accounts ako. Yun ang kagandahan sa unified business natin. Hindi, pwedeng hindi lang isang account ang kunin mo. Kahit mag-30 accounts ka pa dyan, mag-40 accounts ka, mag-50 accounts ka, kahit lahat ng kapitbahay mo, bigyan mo ng account ng unified, walang problema. Pwedeng-pwede. Kahit buong angkan mo, bilhan mo ng account ng Unified, Pwedeng pwede din. Ganon kaganda yung unified business natin. So nag-multiple accounts ako, tinuloy ko yung negosyo. Ito pa, another na hindi ko pa ine-expect sa paggawa ko ng unified business na ito. No? Dati ang iniisip ko, gusto ko lang po ng extra income. Pero habang tumatagal na ginagawa ko yung unified, ang hindi ko ine-expect, ang ibibigay po pala sa akin ng unified ay extraordinary income. Okay? Sabi, that, sab, sabi ko sa sarili ko that time, i ako sa work, mag-full-time mag, ako ng Unified kapag natapatan niya yung sinasahod ko. Okay? Ang sinasahod ko po that time, around 50. Ganyan. So, pag natapatan niya, stop ako. Ang nakakagulat po, hindi niya po tinapatan yung sahod ko noong nagtatrabaho ako. Yung kinikita ako dito sa Unified Business, dinoble niya at tinriple pa niya. So, hindi ka magre-resign. So, ngayon po, as of this very moment, ako po ay full-time na nag-unified, certified, tambay sa bahay. <laughs> okay na, nagne -negosyo. So, ang kagandahan po niyan, maliban doon, Actually, ang dami pong magandang nangyari sa buhay ko because of unified products and services. And allow me to share it with you, not to brag po ha, but to inspire you because of unified products and services. Kung sa trabaho po, kahit po gulong ng bisikleta, hindi ako nakabili. Dito sa Unified Business, after one year and two months lang, nakabili ako ng brand new car ko. Grabe! Power. Hindi ko ina-expect. Actually, pag na... nababalikan na ko hanggang ngayon, kinikilabutan ako. Sobra. Biruin mo, ang nasa isip ko, yung family ko dati noon ha, ang papa ko, natandang-tanda ko to, ang gusto niya noon, owner lang. Kasi yun ang uso, di ba, sa, ano, sa, probi sa probinsya, mga ganyan. Pero ang kagandahan, ang binigay na sasakyan sa akin, yung may aircon pa. Wow. Uh, di ba? Di ba? Yung pag pinindot mo yung nasa pintana, kusang bumababa yung window. Wow. <laughs> and then, pero So, pero ganun yung kagandahan. Ganun yung mga nakuha. And isa pa, di ba tulad nga ng sabi ko sa inyo kanina, kung natatandaan nyo, gusto ko, ready ako pag nagsettle down ako. Gusto ko, meron na, meron, hindi ako mangungupahan. Ang kagandahan po niyan, in the midst of pandemic, ito po sa gitna po ng pandemya. Nag-aasikaso kami ng papers ng boyfriend ko kasi meron na kaming nakuhang house and lot. And that is katas ng unified. And isa po yan talaga sa pinakamapagmamalaki natin. So, ayun mo yun, alam mo yon may sasakyan, may bahay at lupa. Hindi ka lang makapag-travel ngayon kasi may pandemic eh, di ba? Pero kung, kung kaya, pwedeng pwede eh. Basta kaya lusutan ng sasakyan, go tayo dyan eh, di ba? So, ayun, merong savings. And actually, ang kagandahan ngayon, not to brag po ulit ha, yung kinikita natin ngayon ay eh, six figures na. Wow. Di ba? Ang sarap. Ito po, six figures, ha? Tanda ito, tagilan nyo, ha? Sa trabaho po, kumikita ko ng 50,000 a month, pero grabe naman, pata yan, di ba? Walang bayad yung OT, di ba? Nag-iisip ka kung ano'y kagaganda ng kumpanya, pero ang sahod mo, fix pa rin na ganun. Pero dito sa Unified, kinikita ko yung ganitong income, nakakakuha ako ng properties, nang nasa bahay lang ako. Nagagawa ko kung anong gusto ko at walang nagmamando sa akin na kailangan gawin mo to kailangan, kailangan gumising ka ng ka kaaga, di ba? Walang ganon. Kasi, bakit? Negosyante na ako ngayon. Kaya, ikaw, pangarapin mo maging negosyante din. And actually, wag mo lang pangarapin, ha? Dapat, desisyonan mo yan. Kasi sabi ko nga, eh, di ba kanina, ka lang. Ako, nag-decide lang ako. Kaya minsan, pag tinatanong ako, magkano mo nabili ang kotse mo, Pan? Magkano mo nabili ang bahay at lupa nyo, Steph? Alam nyo kung ano sagot ko? 14,998. <laughs> Bakit? Kasi kung hindi naman ako naglabas ng 49.98 noon, kung kinabahan ako, kung natakot ako, kung hinayaan ko na mga ibabaw yung sinasabi nila na, hey, sanay ka magtrabaho, hindi ka pang negosyo, wala akong lahat niyan ngayon. ba? Diba? So, nag-start lang yan dahil dun sa 49.98 na nilabas ko. Kaya ikaw, huwag kang matakot maglabas ng 4998. Okay, ako dati nasa isip ko, dati naman akong wala, eh, ano pang mawawala. So, ba't hindi ko subukan? So, sinubukan ko lang. Try mo lang. Tatlong letra, try, subukan. Naiintindihan kita kung medyo napapaisip ka ngayon. Uh, itutuloy ko ba, kikita ba ako dyan? Kinakabahan ako, first time ko, normal. Kasi tao tayo. Naramdaman ko din po yan nung maglalabas ako ng 4998. Matindi po yung hawak ko dun sa 4998 before ko bitawan sa cashier. Iniisip ko, ito itutuloy ko ba? Itutuloy ko ba? Sabi ni Iman, nandito na tayo, eh, bitawa mo na. <laughs> Di ba? So, ayun, matindi yung kaba. <laughs> pero, pero, hindi, yun yung desisyon na hindi ko pinagsisisihan until now. Okay, tulad nga lang sabi ko, dyan sa desisyon na yan, dyan na bago yung buhay ko. And normally naman, normal yan, nakapagbago, nakakatakot, nakakakaba. ba diba? Kapag first time mo talaga, Nakaka nakakaduda yan minsan, nakakatakot, hindi eh, ba nga? Uh, nung nung boyfriend ka, oh di ba? Ako, example na lang. Dati, di ba kinakabahan ka rin mag-kiss sa boyfriend mo kasi feeling mo pag nag-kiss kayo, mabubuntis ka na. Kaya, <laughs> diba? kaya So ganun talaga normal 'yon. Pero kailangan mo lang subukan para mawala yung duda na 'yon at yung takot na 'yon. Tandaan nyo guys, eto ha. Ang mansanas hindi mo malalamang masarap kung 'mo titikman. Okay? Ha, di ba? Parang yung boyfriend ko, hmm, hindi ko malalaman na masarap pala siya. No, oh, yan ah, oh. Kung hindi ko siya sinagot. Hindi ko malalaman na masarap pala siya magmahal kung hindi ko siya sinagot. So, kailangan mo lang talagang subukan. Yung unified products and services, kahit gaan, karami ang magsabi sa'yo na napakaganda nito, napakaganda ang kitaan dito, hindi mo malalaman kung hindi mo uumpisahang, subukan. 'Di ba? So 4998 lang 'yan, guys. Huwag kang matakot. Yung 4998 na 'yan, matagal nang dumaan sa kamay mo, pero walang nangyari. 'Di ba? Mataas, uh, matagal nang dumaan sa kamay mo, pero walang binalik na pera. This time, yung 4998, hayaan mong bitawan mo muna sa Unified Business, okay? Bitawan mo para magbalik sa'yo ng maraming pera. Ang kagandahan po dito sa unified products and services, guys, take note of this, isang beses ka lang tataya, pero araw-araw kang pwedeng tumama. Ganon kaganda dito sa unified business. Okay? So, dapat ikaw talaga, huwag ka nang mag-alinlangan pa. Alam nyo po, habang tumatagal ako sa unified business, marami akong natutunan. Kasi ang kagandahan dito ay hindi lang po kitaan ang ibibigay sa inyo. Pati mga learnings na pwede mong magamit sa buhay mo na pang araw-araw and at the same time, kapag sa future mo na nagtayo ka na ng sarili mong negosyo. Sobrang dami ko natutunan dito. Alam niyo po ba kung bakit mahal na mahal ko ang unified business? Kasi hindi lang po kita ang binigay nito sa akin. Okay? Ang unified business po ay legal, moral, legal ethical. Okay? Ako po ay nagsaserve sa simbahan. At alam niyo po kung ano yung pinaka ko about this. Mahilig ako magbasa eh. May isang beses na may nabasa ako. Sabi ni Villar, Mani Villar, kaya daw mahirap sa Pilipinas kasi maraming walang trabaho. Bakit maraming walang trabaho? Kasi marami po sa Pilipinas ang opportunity seeker pero, pero kakaunti ang nagke-create ng opportunity. Okay? Ang kagandahan po niyan, si Press Money, may kinreate siya na opportunity. We're in. We're in. Ha? Ito, tingnan nyo. Na pwede mong ishare sa lahat ng gusto mong pagbahaginan. Okay? Tingnan nyo to guys. Ang trabaho, pwede bang ishare? Di ba hindi? Kasi kapag senior mo yan, mawawalan ka ng trabaho. Kunyari ako, head ako ng accounting department. Pwede ko ba itong i-share sa iba para lang magkaroon sila ng ganong income na kagaya ko? Di ba? Hindi pwede. Pero ang kagandahan sa unified business... Kung gusto mo siya na kumita rin, kung meron kang kakilala, kamag-anak, kaibigan, na gusto mo rin magbago ang buhay kagaya mo, ang gagawin mo lang, i mo din yung unified business sa kanya or sa kanila. Yan ang kagandahan ng negosyo natin. Okay? Laging pinag-uusapan ng pagyaman, pero hindi lang basta-basta pa, pagyaman. Isa po itong negosyong may puso. At yun po ang pinakamaganda sa lahat. Okay? Kasi yung yung moral side, 'di ba, ng, ng buhay mo, eh, natatamaan din. Alala ko nung bata ako, sabi ko, gusto ko na paglaki ko, pagtanda ko, gusto ko maka ng buhay ng iba. Haya, oh yeah, makatouch ng buhay ng iba. So, akala ko nun nga dati, magmamadre ako eh. <laughs> di ba? Hindi pala. May, ang ginawa ni Lord, binigay niya sa akin yung unified business. Because in this business, sa ganitong paraan, nakakatulong ako sa maraming tao. Okay? Ang tulong po ay maraming paraan. Di ba? Pero ang pinakamagandang paraan ng pagtulong ay hindi lang, sabi nga eh, di ba may kasabihan, huwag mo lang silang bigyan ng isda kung gusto mo silang tulungan. Big, bigyan mo sila or turuan mo silang mangisda. So ang kagandahan dito sa Unified, hindi ka lang tuturuan mangisda, bibigyan ka ng sasakyan para makapangisda ng sobra-sobrang dami. And take note guys, ang sasakyan na ibibigay sa'yo ay hindi lang bangka, kundi barko, na kung saan pwede kang magsakay ng napakaraming isda na mahuhuli mo or in layman's term, sa napakaraming kitaan na pwede mong makuha. Ganon kaganda. Okay? So mas maganda, sumama ka sa amin. 'Di ba? Alam nyo guys, kung meron kang alam na 4998 ang puhunan tapos pwedeng kumita ng milyon nang saglit lang, sasama kaming lahat sa iyo. Pero kung ngayong gabi, wala kang maiisip na negosyo na 4998 lang ang ilalabas tapos pwedeng kumita ng 2.7 milyon, huwag ka nang magdalawang-isip pa kasi isa lang ang isip, sumama ka na sa amin. Alam nyo po, may apat na klase lang ng tao sa mundong ibabaw. Okay? Unang-una, may mga tao in terms of time and money. Okay? Or money and time. Okay? Unang-una, yung mga taong may pera at may taong, mga taong may oras. Sino sila? Sila, sila yung mga negosyante. Example, oh, lalayo pa ba tayo? Press money, Pascual. Oh, di ba Sina Bill Gates, lahat ng mga mayamang negosyante. Yung inubos nila yung oras nila nung una sa pag start ng negosyo, tapos ngayon inaani nila na kahit anong gawin nila, kumikita sila ng malaki. Number one. Number two, pangalawa, sila yung mga may pera pero walang oras. Sino-sino yan? O, oh, bigyan natin na example, mga OFW, Kumikita ng malaki abroad, pero walang oras para sa pamilya. Kinailangan nilang isakripisyo yung oras nila para lang mabigyan na magandang buhay yung family nila. Okay? Pangatlo, sino pa yung mga ano na yan? Sila yung mga tao na walang pera. Ay, de, sorry, kanina may pera, no? So, sila yung mga tao na walang pera, pero maraming oras. Walang pera, Maraming oras. Okay? Sino yan? Sino yan? Walang pera, maraming oras, tambay. <laughs> di ba? Di ba? Eh, nakakatakot, biruin mo, ha? Ha? Marami kang oras, pero wala kang pera. Anong gagawin mo dun sa oras na yun? O, oh, at yung pang-apat, wala nang oras, wala pang pera. Actually, tinamaan ako dun na no, nakakaginig ako ng mga presentation dati. Bakit? Kaya nga tayo nagtatrabaho, di ba, para magkapera. Biruin mo nagkatrabaho ako noon na nagkatrabaho pero wala ko pera. <laughs> Di ba? So kaya talaga nag-start ako eh. Sila yung mga tao na bugbog na bugbog sa trabaho pero kulang pa rin yung kinikita para pang survive sa family nila. And it's up to you kung anong pipiliin mo dun sa apat na yon. Sa anong klase ng tao ba gusto mong mag-fall? Sa so one, sa so two, sa so three, o so sa four. The decision is yours, not mine. Tandaan mo ang magde-decide sa buhay mo ikaw. Kung ano man po yung natatamasa ko ngayon, nakagandahan sa buhay ko, bunga po ito ng desisyon na ginawa ko noon. So kung gusto mo na may mabago sa buhay mo in the future, mas maganda ngayon tulad ng sabi ni Ma'am Vina kanina, ngayon pa lang mag-decide ka na. Okay? Kung titignan mo yung sinabi ko kanina, di ba? Money and time. Ano ba ang money? Di ba? Money is financial. Time is freedom. Ang kukuni natin dapat yung financial freedom mo. At makukuha mo po yan dito sa Unified Products and Services. Walang iba, nandito ka na, dilingin ka pa ba, ba sa iba? Alam nyo po, kapag tinatanong ako madalas, sabi, ang um, pag may mga nagtatanong sa akin, kunyari mga nag inquire ganyan, ah, uh, Steph, marami na ba talagang kumikita dyan sa Unified? Ayan. Ah, uh, marami ba talagang ah uh, yung mama na dyan sa Unified. Alam niyo po ang binabalik ko na sagot sa kanila. Alam mo, sir, ma'am, wag mo kong tanungin kung maraming kumita sa Unified. Kasi hindi ko, kahit buong araw tayo mag-usap, hindi ko mababanggit lahat sa sobrang dami. Ang tanungin mo ko, kung meron bang hindi kumikita sa Unified. Kasi guys, kapag ginawa mo tong Unified Products and Services na business, nag-franchise ka, ginawa mo, imposibleng hindi ka kumita. Loading pa lang, kahit piso-piso, ang tawag dyan, kita pa din. So pag inumpisahan mo talaga itong negosyo na to, kikita at kikita at kikita ka. Kahit anong gawin mo, kikita ka. Wala kang choice. Yun ang pinakamasarap na walang choice, guys. Di ba? Sa labas, nahihirapan tayo kasi wala tayong choice. Pasok ka ng unified. Yung wala mong choice, ganito. Wala kang choice kundi kikita ka. Wala kang choice kundi magkakakotse ka. Wala kang choice kundi makapag-travel ka. Wala kang choice kundi magkaroon ka ng sariling bahay at lupa. Ganon dapat ang wala mong choice. Di ba? Ganon kasarap. And dapat ikaw, tulad pa ulit-ulit kong sinasabi, huwag ka na magdalawang isip, umpisahan mo na. Magpasalamat ka sa nag-invite sa'yo kasi ibig sabihin yan, hindi niya pinagdadamot sa'yo yung opportunity na nakita niya. Yung nag-share sa'yo, kung nagshare nag-share sa'yo nito, kaibigan mo, kamag-anak mo, magpasalamat ka. Matuwa ka. Kasi ibig sabihin, mahal ka niyan. Kasi yung opportunity na dapat sana siya lang ang kikita, pinakita niya ngayon sa'yo para ikaw din kumita kagaya niya. Okay? Ha? So mas maganda ha? Ngayon pa lang mas maganda makasama ka na namin. And guys, eto, para mas ma-inspire kayo, kung ano ba ang pwede niyong makuha with Unified Business, meron akong ipapakilala sa inyo. Okay, eto ha uh, Ang kaganda, eto kung ako Maganda na yung kinita ko sa Unified Mas maganda, pakinggan nyo to lalo Kasi mas maganda Ang kinikita nito sa Unified Kasi guys, ito kagaya ko Ito ay Car Achiever Travel Incentive Qualifier At Millionaire's Club Din, ng Unified Products and Services And hindi lang po yan Hindi lang yan, hindi lang po Basta-basta M-Club lang to ng Unified Ito lang naman po ang top 4 earner ng Luzon ngayong buwan. Grabe, 'di ba? So mas maganda pakinggan natin siya kung paano niya nagawa, 'di ba? At kung paano niya paano siya kumita ng malaki. Mas maganda ma-inspire ka ngayong gabi bago ka matulog. Okay? So let's all give it up. Palakpakan mo sa bahay mo, magpaulan ka ng maraming hearts at like jaan, or okay, mag-comment ka. Let's all welcome Mr. Brian Basa. Thank mm -hmm. you Okay. Okay. So, good morning po sa ating unified family dyan. No? And good morning din po sa ating mga soon-to-be business partner dyan. No? And bago ako magsimula, okay lang po ba na humingi po ako ng palakpak sa inyo? No? At the same time, palakpakan mo po yung mga sarili niyo, No? Palakpakan niyo po yung mga sarili niyo kasi bakit po? Kasi sa totoo lang po, ang alam ko po, marami kang schedule ngayon pero binigyan mo ng time tong uh, malaman tong opportunity no na nakita mo ngayon na pwedeng ikabago ng buhay mo no so okay lang po ba na mag-share po ako ngayon uh, mag-share lang po ako dito kung bakit po yung isang dating crew ng Greenwich binago ang buhay dito sa Unified Product and Services bakit po naging millionaire dito sa Unified at the same time nakabili ng sasakyan dito sa Unified Product and Services okay lang po ba no So magpakilala po muna ako. Ako nga pala po si Brian Basa, no? So isa po ako ng ano, uh, tama po isa po akong dating crew ng Greenwich po, no? So uh, isa po akong regular doon, no? Kung alam niyo po, bago ka maging regular sa Greenwich po, ang requirement po diyan dapat masipag ka. Tama po? Dawa? So, sa sobrang sipag ko po doon, alam niyo po sa sobrang sipag ko, ang laki ng sahod ko po doon. Alam niyo po kung magkano? nagkakahalaga lang po ng 300 pesos. Sobrang laki, tama? Sobrang laki po ba yung 300? Sobrang laki, no? Sobrang laki, sobrang laking kahihiyan, tama po ba? So that time po, nung nasa Greenwich ako, hindi, sabi ko sa sarili ko, hindi pwedeng maging ganito yung buhay ko. Sabi ko, 300 pesos, hindi magkasya talaga. So nag-decide po ako na mag-aral, no? So in short, naging working student po ako, no? Greenwich, tapos school, And sa awa ng Diyos pala, natin si God, graduate po ako sa kursong marketing. Na, graduate po ako sa kursong marketing. And pag-graduate ko po, nag-decide po ako na lumawas dito sa Maynila. And good thing, binayayaan naman din po tayo, nakapag-apply po ako dito sa isang malaking kumpanya dito sa Maynila na itago na natin sa pangalang PLDT. Alam niyo po ba yung PLDT? Yung PLDT na wala ka nang connection, pinapabayad ka, tama po ba? wala ka nang connection, hinabol-habol ka, tama ba? No? 'Di ba? Hinabol-habol ka pa nila. Na parang ex mo lang 'yan. Wala na kayong connection. Hinahabol-habol mo pa, tama po ba? No? So anyway, ah uh, dati po akong ano doon, ah uh, tawag nito customer service, no? So napunta po ako sa mga puro reklamo sa PLDT. Alam mo ba, grabe doon, ang reklamo talaga. And syempre, uh, pag empleyado ka, di ba? Magpapasikat ka sa boss mo. Sinipagan mo magtrabaho. Eh, na-promote po ako. And yun nga, na-promote ako, napromote po ako as account admin. And inoferan din po ako sa regular po sa, sa ano po, sa PLDT. Then excited ako, ikaw ba naman, di ba? Maging regular. Di ba? Yun yung pangarap natin, maging regular, gumanda ang trabaho, trabaho natin. Kasi nga, nung bata tayo, di ba? Sabi ng mga parents natin, Anak, mag-aral ka mabuti para pagkatapos ng pag-aaral, makahanap ka ng magandang trabaho. Eh ako, syempre, excited ako. Tama po ba? Ikaw ba naman? Account admin, tama ba? So that time po, nung papasok po ako sa work, so eto na. Alam niyo po, biglang may tumawag sa akin. Alam niyo tumawag, isa, po, isa, isa pong kababata ko sa amin sa Mindanao. No? Ang sabi niya sa akin, no, oh, Brian, tumawag ha, magkita naman tayo, kakain lang. O oh, ayan, di ba? Pag ikaw niyaya ng kain, payag o payag na payag? Siyempre, ako naman si Patay Gutom, payag na payag, tama po ba? Libre na yan, tama ba? Ang sarap kaya kumain pag libre, tama ba? Pag, pero pag ikaw ang taya, di ba? Mapakla, tama po ba? Pero that time, sabi ko, kainan na to. So, pumayag ako. And that time po, nakita na kami. Excited ako. Alam mo, that time, hindi ako kumain. Bakit po? Kainan ang pupuntahan namin eh. Alam mo, nung nagkita na kami, doon na po nag-umpisa yung disappointment ng buhay ko. Bakit po? Yun lang po yung kainan na walang lamesa. Alam mo, ang meron doon, napakaraming tao. At nagulat ako kasi bakit? May sumigaw. Sabi doon, good morning! Sabi ko, good morning. Tingnan ako yung ko. Alas 9 na ng gabi, good morning sabi sir, ko sira ba yung relo ko yung yung nagsabing good morning ang sira eh maya maya may sabi ng speaker din dito yayaman ka sabi ko yayaman eh, hindi nga ako napakain nung nag-invite sa akin yayaman tapos yayaman tapo ba lahat ng sinasabi ng speaker that time alam niyo po hindi ko po inintindi bakit ang inintindi ko po yung chan ko bakit gutom na eh hindi ako kumain sabi kain na tapos pagpunta doon tama po ba pagyaman tama so bakit po na-catch yung attention ko? Alam niyo po, sabi ng speaker that time. Alam mo sabi ng speaker, dito may tikiting. Oh, mm. Sabi ko, oh, ticketing Tapos may kasama pang bayad, center Tapos may ano pa, may, uh, tawag nito, si Buhana. Sabi ko, oh, mm. kakaiba to ah. Alam mo, nakikin nakinig ako that time. Tapos ang malupit pa doon, sabi, 15 mil lang. Nawindang ako, sabi ko, ticketing. Social yun. Tama. Di ba? Social ang ticketing. Tama ko ah. Tapos may bayad center pa. Sabi ko, mahal yung mga yan. Tapos nagkaroon, 15 mil lang, magkakaroon ka ng ang ticketing. Nakinig ako that time. Alam mo, dahil nabaliw ako, sabi ko sa nag-invite sa akin, yung kaibigan ko, kababata ko, friend, uwi na ako. Alam mo, nung pagsabi kong uwi na ako, ang alam mo, yung mukha niya, nasira yung mukha niya. Kasi ang, ang akala niya, negative ako. Kaya po ako nag-decide na sabi ko, uuwi na ako kasi bakit po? Yung isip ko, nagtatalo. Bakit po? Wala akong kinsimil. Tama po ba? Isipin mo po ang ganda ng trabaho ko sa PLDT, tama? Account Admin. Tama? Tapos naka-PLDT. Tama ba? Tama yung yung trabaho ko, yung kumpanya namin, may dating. Tama po ba? Pero ang totoo niya, nako, walang kadatong-datong. Tama po ba? Sabi ko, sa po, hanap ng paraan. Tapos yung kaibigan ko, alam mo, that time nung no, umuwi ako, nabaliw ako eh. Hindi ako makatulog sa so, oh, ano pa paraan, wala akong 15 mil. Taba. So nag-isip ako hanggang nakapag-loan ako sa pag-ibig tapos after one week ko, na-approve po siya. Dali-dali ko po tinawagan yung kaibigan ko. Sabi ko, friend, may 15 mil na ako. Isipin mo yan, no? Dito mamaya, yung mga kaibigan mo, yung sa dito, mamaya ipapaloap ko niyan. Pero dito po, ako po ang nagpaloap sa kanya para mag-avail. Kasi bakit? Nagustuhan ko yung business eh. Sabi ko, sabi niya nasa school siya. Oh, mag-out ka na diyan kasi mag awil na ako. Dali-dali niya akong sinamahan doon sa ano, sa office. Alam mo dati mam excited, na excited ako, bakit? Sabi ko may tikiting na ako. May ano na ako, may bayad center, may sibuhan na. Tama po ba? Alam mo ma'am, sobrang excited ko, nag-transact ako. First booking po, kumita po ako ng 500. Pero ano pit yung 500 na yun sa booking mo, kumita ka ng 500 in just 4 minutes. Tama ba? samantalang ako, ma'am, ako po magtrabaho, masipag po ako mag-work. Kaya nga po ako na regular sa Greenwich, uh, in-offeran ng regular sa PLDT. Kasi masipag po ako. <laughs> uh, ano po ako? Uh, hilig po ako magpasikat sa boss. Tama ba? Para lang tumaas yung posisyon. Tama po ba? Sabi ko, dito 500 lang. Tapos doon, 800. Kung araw. Dito 4 minutes lang. Sabi ko, iba to ah. Alam ma mo, ma'am, pangalawang booking ko po. Kumita ako Bakit 8,000? Bakit 8,000? May nagpabook sa akin. Walo sila. Papuntang Palawan. Eto. Papuntang Palawan, kumita ako 4,000. Eh, ang tanong, pagpupunta ba ng Palawan, doon na ba yung titira? Hindi. Walang bahay doon. Tama po ba? Balikan. Kumita ako ng 1,000. Excited ako. Tapos, mer dito kasi pag nag-avail kayo dito, meron itong kasamang tarpaulin. Yung tarpaulin ko, nilagay ko sa bahay. Paglagay ko sa ba nilagay ko sa bahay. Maya-maya, may kumato. Tao ah, po nagbabayad ng ano, bills. Sabi niya, Brian, may meral ko na pala dito. Diyan na nga ako magbabayad. Padala ng pera. Si Buana, sabi ko, may Western Union ka din? Meron. Smart pa meron. Sabi, niya, next day ako kasi bakit? Lahat. Lahat po. Grabe kumikita po ako that time. At the same time, uh, meron pa ma'am. Ito may nagpa-load sa akin. Ha? Alam mo, that time nagpa-load. Anong oras? Alas 12 ng madaling araw. Tulog ako. Kumatok sabi po, Sabi ko. Ano po 'yon? Pwede pong magpa-load? Uh, yes po. Magkano po? Alam mo ang magkano ng load? All Text 10. Sabi ko ginising ako All Text 10. Sabi ko bukas ka gagawin kitang retailer. Eh dito ma'am, unlimited pag-activate ng retailer, tama? Ang singil ko pag-activate ng retailer ko 15. Sa akin yung 500 sa kanya yung lo load na 1,000. Paki nabukasan, umikot ako dun sa area namin. Alam mo po, nakapag-activate ako ng sapo. Kumita ako 5,000. Ginawa ko siya 3 days. Alam mo yung 15,000 ko, nabawi. Sa retailer lang, pag-activate ang retailer. Alam mo, excited po ako that time. Grabe. Alam mo, sakay excited ko, ma'am sir, eto, nagkamali ang lolo mo. Tinawagan ko agad yung kaibigan ko. Sabi ko sa kaibigan ko, friend, tulungan mo. ako, Nagkamali ako. Sabi niya, ah, sige, punta ka sa office. Punta ako sa office, ma'am. Pagpunta namin sa office, alam mo, ang lola, hindi ako tinulungan. Ang ginawa niya, binabalu-balu niya ako sa business lalo. Balu na nga ako, binabalu-balu niya pa ako. Kasi bakit that, that time, di ba, late ako tapos makakang umuwi. Sabi niya, Brian, alam mo that time, anong nagtatransak ka, sa na sobrang galing mo, nagtatransak ka, kumikita ako. Nung nagtransak ka ng tiketing, kumita ako sampu. Nung ka ng bills, tumita ako 50 cents. Nung nagtransa ka ng Cebuana, Western Union, tumita ako ng piso. Sabi ko, weh. Uh hindi -huh. We. nga. binabali mo naman ako, friend. Sabi ko, eh ma'am, yung lola, pinakita niya sa akin. Ginano niya sa mukha ko. Sabi ko, uh -huh. meron nga, ma'am. May piso, may sampu. Meron pa, pa nga 25 international. 50 cent. Sabi ko, iba to ah. Ma'am, hindi tumigil ang lola mo. binabali uli ako. Binabaliw-baliw niya ulit ako. Alam mo, sabi niya, alam mo Brian, nung nasa school ako, hinampas ko lang yung blackboard. Tapos, umupo ako sa table. Pag-upo ako sa table, pag-check ko sa account ko sa Unified, may 7-5. Oh, sabi ko, eh, di nga. Binabaliw-baliw mo naman ako. Alam mo ma'am, pinatingin niya sa akin yung account. Pagtingin ko sa account, 7-5 ka? Sabi ko, oh, mm, mm. paano ba yan? Sabi ko, paano ba yan? Ah, sabi niya, ah, ganito gagawin mo. Alam mo, Brian, <laughs> ang gagawin mo lang, umatin ka ng training. Transact ka ng transact, tuloy, nagkamali ka, tama pa. Meron pang ibang kitaan. Sabi niya, atin training. Tapos, may binigay sa aking ma'am card. Kasi, offline dati ngayon, online tayo, bibigyan din kayo ng mga, ano niyan, mga kasama niyo. No? Binigyan ako ng card. Ano, ano yan? Ah, easy card yan. Pag nag-training ka, pipirmahan niya ng pipirmahan niya ng speaker. Alam mo ma'am, that time, sinubukan ko. Kaibigan ko, tama, nagsabi. Alam mo, sabi ko, matry ko nga. Ang lolo mo, nagpa-uto. Ma'am, buti na lang po, yung office ko po, office ko po sa PLDT, sa mga welcome rotonda. Tapos yung unified, Quezon Avenue. Grabe, pinagpala talaga ako. Bakit malapit lang office pag after ng PLDT? Punta ako ng uh, unified office para mag-training. Alam mo ma'am, sa kakating ko ng training. Sabi ko, ako ma, mag-training dati. O, um, mati ng training kasi seryoso ako. Gusto kong kumita, mami. Kasi sa totoo lang po, bata pa lang ako. Mahilig na akong kumita. Alam mo, bata pa lang ako, ma'am. Magwa-washing na akong jeep. Kumita lang akong 20. Okay na ako. Benta ako ng banot. Kumita akong 20. Okay na ako. Benta ako ng mga ice drop. Ma'am, ice drop. Ibebenta ako. Kumita ako ng 20. Kasi 20%. Pag kumita ka 100, may 20 ka eh. Exciting. Ano na ako noon? Na, na, natutuwa na ako. Tapos pandesal, Yung mga ganon. Sabi nito, tayo ko nga aralin. Ma'am, nasa unahan na ko. Ano? sa kakating ko ng training, ma'am. Sabi ko, oh. Oo nga, no. Ma'am, napa-oo nga talaga ako sa training. Sipin mo, ma'am, kinumpute doon ang ano, makapag-save ka daw ng 10,000 up 30, 30 years. Ito lang income, ito lang pera mo. Sabi ko, oh, ayaw ko nang ubot ng 30 years. Yan lang ang pera ko. Sabi ko, mali pa lang pinasukan ko. Sabi ko, tuloy-tuloy ko to. Alam mo, ma'am, that time, eto ang good news. Dahil umatin ako ng training, naintindihan ko yung business. After four months po, nag po ako sa PLDT. Hindi ko po tinuloy yung regular session ko. Alam mo, dap, sa, ano, sa, sa Unified, alam mo nung nag, sabi ko mag-resign ako, nagpa-party-party sila. Tama po ba? Tapos sa ano, sa Unified, asa uh, ano po, sa PLDT, nagluloksa. Sabi niya, Brian, hindi mo itutuloy yung ano mo, regular session mo? Sabi ko, oh, oh, hindi. Tapos, sabi niya, mag-aabroad ka ba? Sabi ko, oo, mag-aabroad ako. Pero hindi nila alam, yung lolo nyo. <laughs> Nag-unify na balang, ginegosyo na. Alam mo, ma'am, di ba, wala na akong ginagawa. Unified na. Siyempre, wala na akong trabaho. Sabi, tinodo ko, ma'am. Tinodo ko, ma'am, after. ito ang malupit, ma'am. Ma sir, makinig po kayo. After one year and six months po, doing unified, may papakita po sa inyo. Is your screen ko po sa inyo. Naging resulta ko dito. Yung dating crew ng Greenwich po, na ambisyosong tao, gustong mabago ang buhay, naghanap ng mga iba't ibang pagkakitaan para makita yung opportunity. Dahil sa Unified, nakita ko siya. Kapakita ko po, po sa inyo. After one year and six months po, nakabili po ako, ma'am, sir. Nakabili po ako ng first time. Hyundai Accent 19. Brand new po. Sabi ko, grabe. One year and six months. I know na ikaw, hindi ka nababaliw. Bakit po? May sasakyan ka na. Tama po ba? Pero ako, until now, nababaliw ako. Bakit po? One year and six months ko lang po siyang ginawa. Tama po ba? Sipin mo one year and six months. Tapos ako, ang sipag ko magtrabaho doon sa labas. Ten years po akong nag-work. Ni Gulong Manobela, wala. Tama po ba? Ni tools. wala nga eh. Pero dito sa Inipay, grabe, one year and six months, nakabili ako ng sasakyan, brand new. Eto ang malapit, ma'am. Tinodo ko le After two years, eto ang nangyari. Nakabili uli ako ng pangalawang sasakyan. Ang malupit pa nun. Hindi ko alam kung ano sasakyan. Sabi, bulbo. Ma'am, ang bulbo po, Eurocars po yun. Parang BMW po yun. Bibira lang po yan dito sa, ano, sa Pinas. Alam mo, grabe sabi ko. Kakaiba ang Unified. Ang laki ng pinagbago niya sa akin. Yung dating crew ng Greenwich na nag-working student para makahana, makagumanda yung buhay. Tapos nakapagtrabaho ng PLDT. Di ba maganda na PLDT? Walang nangyari. Pero dito sa Unified, nung nakita ko, in just two years, nakabili ng sasakyan. Ang malupit pa nun, malupit ang sasakyan. Bulbul -bul lang naman, tama po ba? No? At the same time po, grabe. Dito po, uh, naging ano po dali dito, uh, yan po, na-awarden po tayo as top 13 no? ng Luzon. And naging ano din po tayo, top 13 ng MLM. At the same time, uh, top 18 overall po last 2020. Isipin mo yan, pandemic na pandemic. Grabe, sabi ko. Alam mo, until now, laking pasalamat ko po doon sa nagdala sa akin dito ang sabi niya sa akin, kain lang naman eh. Alam mo, sabi niya, ma'am, kaya ako niya, niyaya niyang kain. Kasi pag niyayain niya akong negosyo, hindi ako makipagkita sa kanya. Bakit? Alam ko lang, trabaho, tama po ba? Eh, sabi niya, eto, mukhang mahirap to. Yayain ko nga ng kain to. Niyaya ko ang kain, kumayag oh, ako. Eh, ma'am, alam mo, that time po, nung nasa office ako, na attend ako ng seminar, hindi niya po talaga ako pinakain. Inis na inis na nga po ako eh. Pero alam mo, that time po, pinakain niya po ako ng magandang opportunity na yun ang nagpabago ng buhay ko ngayon. Tama, grabe ma'am. Naging top 19 ako last week. Uh, yan, naging top 18 overall. And yan, eto ma'am, naging millionaire din tayo dito sa Unified last 2020. Isipin mo, 2020, pandemic, naging millionaire Iba yun, tama ba? At the same time ma'am, naging diamond tayo. Awarded dito sa Unified. Iba yung, yung diamond ma'am. Yan yung pinakamataas po pagdating sa MLM. No? And, dito, overall top earner po. Grabe. At din po, ginawa din po nila akong speaker. Yung taong dating mahiyain. Ma'am, po ako kasi bakit po ako may Pagpunta ko sa Maynila, ma'am, bisaya po ako. Nung naging customer po service po ako, ma'am, pag-usapin ko mga Tagalog, alam na, bisaya to. Ganon sila, ma'am. Kasi bakit yung tono ko? Matigas. Kaya ngayon, pinalaktis ko na lang talaga. Tama, kasi dito, sabi, mag-speaker ka. Yun, ma naging speaker po ako dito. Ako ma'am, kung nakilala mo ako dati, hindi mo po, po ako makausap kasi mahihayin po akong tao. Pero ngayon ma'am, isipin mo 500 plus po kayo ngayon. Pero uh, ngayon po, kaya ko na makipag-usap po sa inyo. Tama po ba? Ayan po, naging virtual speaker din po tayo. And yan, di ba? Nabos na yung confidence ko dyan. Yan, yung unang car ko. And nagta-travel din po tayo. Yan, sa Baguio. Na, yan, na Bicol. And Fools. Yan, yung mga, yan, sarap. Di ba? And ang, ang good news dyan, ma'am, nagtatravel po ako niyan that, that time. Way back 2018 po, kasama ko yung mga leader ko, nagbabagyo po kami. Alam mo, bagyo, ma'am, pag, pag, iba ang iba, nagtatravel sila, minsan ng utang para makapag-travel. Tama. Yung iba, may pera para makapag-travel. Pero pag, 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 uwi, walang pera, bakit po? Ginamit sa travel. Pero ma'am, eto ang malupit. Nung nagbagyo po ako, way back 2018, 2018 po, mga two days kami doon, pag uwi namin. Nag-stop over kami. Try kong check ko yung account. Pag check ko sa account ko, sabi ko, alam ma mo ma'am, ang laman po. On that day, sabi ko, ba, eh, 2018 yun naman, 17,000. Isipin mo po, nagpapalamig lang naman kami sa bagyo kasama yung mga leader. Diba? nag enjoy kami doon. Pero pag-uwi ko, may 17,000. Samantala yung iba, nangutang dama. After pag-uwi, bayad. Naghanap ng paraan, tama ba? Pero dito mga nagta-travel ka, ganun kalupit ang unified ma'am. Na habang nagta-travel ka, kumikita ka. 'Di ba? So, grabe ang nababaliw ko until ngayon ma'am kasi I know na hindi pa yan ang makukuha ko dito sa unified. Ang unified po ma'am dito po. Kikita ka po dito, exponential growth po ang income mo dito. No? So grabe. Sa ipin mo ma'am, oh, pandemic na pandemic. Pero kumikita ang unified. At the same time, yung unified po, siya lang po ang bukas. Sa lahat ng MLM, sa lahat po ng... Uh, marami na po nagsara na kumpanya. Kasi klaseng kumpanya. Pero ang unified, still nakatayo po siya. At mas lalong, nag, grabe, nag-innovate. and dami pong mga pumapasok ngayon na mga uh, kumpanya ma'am para makipag-tie up dito sa ano. Makipag-tie up dito sa unified. So, grabe, Isipin mo mo, oh, kung uh, that time ko pa siguro nalaman ko yung unified, bata pa ako, awala ah, na. Diba? Sobrang yaman na. Kasi bakit? Nalaman ko po siya noong 2000, ano lang, 2018. Pero grabe ma'am. Kaya ngayon ma'am, pinaka number one nyo po, natanggalin nyo dito, no? Yung takot at yung duda nyo. Huwag po kayong matakot. Kasi bakit po? yung mga malaking kumpanya na nandito ngayon sa Unified Product and Service, PAL, Cebu Pacific, Smart, uh, si Globe, ano pa, malaking kumpanya yan ma'am, Western Union, totoo lang po, sila po dapat ang may magduda. Tama po ba? Sila nga hindi nagdududa Tayo pa kaya? So ma'am, ang gagawin mo lang po, tanggalin mo lang po yung duda. No, kasi bakit po? I know na marami na pong dumaan sa'yo na sana magandang opportunity. Yun nga lang, natalo ka sa duda mo. Kasi baka yung 15 mil ko, baka mawala. Tama po ba? Pero alam mo ma'am, kaibigan ko ma'am, alam mo sabi niya, Brian, magkano yung sasakyan mo? Sabi ko lang, 15 mil lang po yan. Sabi niya, ay well, yabang. Sabi ko, upo, 15 mil lang po talaga yan. Dahil sa 15 mil po, nagkasasakyan po ako. Dahil sa 15 mil, nagkaroon, naging milyonary po ako dito. Karoon po ako ng mga sasakyan dito. At the same time, gumanda po yung buhay ko. Ano alam mo po, wait last week lang po, grabe si Pinu, ma'am. On that day na naman ulit. Umatin lang ako ng kasal, sa Bicol, pag-check pag -pag ko sa account ko, maaga pa ma'am ha, pag-check ko sa account, 18,000 na naman. Si mo ma'am, kung 18,000 ma'am, i-times it mo in 30 days. No? In 30 days, pwede kang kumita ng 540,000. Eh sabi nga dito sa Unified, eh, 90,000 per day ang income mo. Ang per month mo, magkaano? 2.7 million per month. Times mo na lang yan. Diba? Sipin mo 2.7 million per month. Kaya sabi ko, nalaman ko 2.7 million per month. Sabi ko, sa buwan, trabahuin ko yan. Kasi bakit? Ako nga, grabe ako magtrabaho. ba? Diba? Grabe tayo magtrabaho sa ano natin. Sampos natin, pasikat tayo magtrabaho para lang maki yung sahod. Tapos yung sahod, pinalakihan lang 1,000, 3,000, 5,000. Tama po, kung kailan ka paalis, doon pa, alis, pa Tama po ba? Pero sa Unified, grabe. Sipin mo, ma'am. Kaya dito po, tanggalin mo po yung takot, yung duda mo. Kasi minsan, alam mo, minsan gusto mo na eh. Ayan, minsan, mga minutes lang, may mabago ka agad yung isip mo. May pagdududa ka agad. Kung talaga bang totoo tong business ito. Huwag ka na pong magduda, Kasi, ang unified po, magti na po siya sa November. Stable niyo po yung kumpanya natin. At grabe, ang presidente natin, nakakahamboy. At the same time, innovate ng innovate sa business para lang mas mapa-improve at para lang mas mapalaki ang kita ng mga member dito sa Unified Product and Services. Alam mo, ang kulang, ikaw na lang talaga. Ikaw na lang talaga ang kulang. Yes po. Ako, ang kailangan mo lang, sumabay na lang talaga dito. Eh. Kasi, grabe. Kung siguro, naging ano lang ako, nasa PLDT ako ngayon ay malamang papasikat pa ako sa boss po, at malamang overtime, tama pa ba? O hindi ko alam kung baka o nagtatrabaho pa ba ako sa ngayon. Kasi bakit natamaan ng pandemic? Tama po ba? Ang dami natamaan ng pandemic pero bakit? Ang sarap ng Unified kasi pandemic na pandemic pero doon pa tayo naging millionaire dito sa Unified Product Services. Tama po ba? At isipin mo, gabi, ambisyusong tao ngayon, nagdadrive ng sariling sasakyan. Tama po ba? Sipin mo, marami namang may sasakyan eh. Pero madadrive lang nila yung sasakyan nila pag day off. ba? Diba? Pag nakalib. Pero kami ma'am, kahit anong araw, pwede kami drive ng sasakyan namin. Bakit? May oras na eh. Dito sa Unified po, totoo po yun. Magkaroon ka dito ng time freedom and financial freedom. Sipin mo po, magta-travel ka, may income ka. Sino magbibigay sa'yo ng income? Nang ganon. Unified product and services lang po. At palapakan po natin si Press Money. Bakit po? binigyan niya po yung pagkakataon yung mga ordinaryong Pilipino na pwedeng magkaroon ng Cebuana, Western Union, Bayad Center, airline ticketing. Ang pwedeng magkaroon lang po yan yung mga elite o mga mayayaman po. Pero tayo mga ordinaryo, may pag-asa pa sa atin. Tama po ba? Kaya natin si Pres, napakabait. Grabe, isipin mo. Inisip niya talaga na kung siya yung gusto ko yung mga taong magtiwala sa Unified Product and Services sasabay sa akin na yayaman. Kaya yung tiwala at yung takot, tanggalin niyo po yan. No, minsan nga, nagda, I know, nagdadasal kayo. No, nagdadasal kayo, Lord, bigyan niyo po ako ng magandang opportunity. Nagpwede ka bago ng buhay ko. ba diba? Minsan nga, luluhod ka pa. Tama pa ba? Actual, sa totoo lang po, yung dasal natin, natupad na siya. O andyan na. Minsan, yung sagot po, merong instrumento. Ang instrumento po, yung nagdala sa'yo dito. Yung kaibigan mo, na pilit ng pilit sa'yo pa atin ng Zoom o papunta ka sa office. Minsan, lilibrihin ka ba yan? papakainin ka pa niyan, tama ko ba? Tapos minsan, ilang beses ka na in-invite. Sige na, friend, last na to. Pag hindi ka, pag hindi ka upumayag ngayon, Ba, na kita sa Facebook, nga ganong banat pa, tama ba? Para lang mapadala ka dito, para makita mo lang yung anong meron siya ngayon na pwede na magkaroon ng chance na mabago ang buhay mo. At minsan, ito po, sa dami na nagpo sa Facebook, nakita mo pa siya. Yun ang sagot, kapatid. Sa hinahanap-hanap mo na opportunity na pwede makapagbago ng buhay, magbuhay mo. No? Ang dami po, di ba? Dito po, maniwala ka sa akin, bigyan mo lang po siya ng time, yung unified. Ako, binigyan ko po siya ng time. Alam mo, ang binigay sa akin ng unified niya, no? ngayon, Napakalaking time din. No? Magta-travel ka, may income ka. Ang sarap sa feeling ng ganun, kapatid. Samantalang yung iba, hindi halos makita yung pamilya para lang kumita ng pera sa ibang bansa. Pagpunta sa ibang bansa, hindi alam kung anong nangyari. Tama po ba? Hindi, walang, hindi, hindi sigurado kung ano bang mangyari sa ibang bansa. Tama po ba? Pero nakipagsapalaran para lang sa pera. Pero dito po, unified kahit na sa ibang bansa ka, pwede pa itong way na pwede kang mag for good. Kasi bakit po? Marami po akong mga business partner dito. After two months po, nag for good. Maroon pa ako ma'am, taga Dubai. Lumuwi dito sa ano, sa Binas uh, Pinas. Then meron kami dito ma'am, meron ako ma'am, na flyers ko lang siya po. Naka, ngayon po, nakabili ng sasakyan. Naging kumita na din dito. Ang sarap sa feeling ma'am na yung mga tao na nagtiwala sa iyo, pinagsiran mo ng ganitong business, sila din kumita, hindi lang ikaw. Hindi ba pag ikaw yung uh, instrumento na nagkaroon ng income yung tao, di ba mas ibibless ka? Kaya ngayon po, grabe. Sabi ko, ang sarap mag-share ng business. Kasi bakit? Mas lalo kang ibibless. Ganun lang po ang buhay. Share mo lang yung business. Na, share mo lang kung anong meron ka. Kaya yung mga tao sa iyo ngayon na pumilit ng pilit sa iyo, maniwala ka dun. Kasi bakit po? Gusto nilang makita ngayon kung anong ginagawa nila na may chance at madadamay ka sa pagbago ng buhay nila. Oh, pilit na pilit na sa'yo yan. Kaya nga, tapat, yan mga yan, yan yung anghel ng buhay mo. Maniwala po kayo, sir. Soon, sa ngayon, nagdududa ka pa sa kanya. Bukan naman walang pera to, gaganon-ganon ka. Pero soon po, pag ikaw sumalito at kumita ka na bagong buhay mo magpapasalamat ka na sa kanya dalating ang araw kayong dalawa pwedeng bisitain kasi pwedeng, pwedeng bisitahin kanya dun sa uh, rest house mo pwedeng pumunta kayo sa ibang bansa friend sundan mo ako dito sa Singapore friend punta ka dito sa ano UAE friend punta ka dito sa Hong Kong say bakit walang problema sa pera kasi bakit meron. Kaya until na nababaliw ako dito sa Unified Product and Services. Grabe. So grabe. Uh, okay lang po ba na palapakan natin yung Unified? Kasi kung wala itong Unified, grabe. Malamang siguro until now, nagpapa-auto pa rin ako sa aking boss. No? Na, oh, Brian, tapusin mo to. Kasi bukas, may trabaho ka pa uli. Tama po ba? Pero sa Unified, dito. Maplanuhan ka dito. Brian, kailan natin kunin yung sasakyan mo? Brian, kailan ka maging milyonaryo dito? Ah, kailan natin palanuhin yung pagiging milyonaryo mo? Brian, eto, bahay mo. Ganun dito sa Unified. Kaya dito, kung sa work mo, crab mentality, nako. Nasa, na, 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 na experience ko na doon kahit sa PLDT. Di ba? Hindi ko alam, hindi ko, siguro, gagaling-galingan ako doon. Eh, uh, mayroon talagang meron talagang ano, hihila sa ipapababa dun sa PLD. Dun sa PLD ako. Kaya nga mo lumipat ako na ibang department. Pero dito sa Unified, grabe. Pag naniwala ka, pag ito todo mo, iangat ka pa nang iangat dito. Kaya ngayon kapatid, huwag mo ngayon isipin yung 15 mil mo. Ang isipin mo po, yung balik sa iyo ng 15 mil mo. 15 mil, pwedeng malaki yan. Bakit? Pwede na yung pambili ng grocery mo. Tama? O tama po ba? O TV mo. Ref. Eto ref. Do you think yung ref mo kumikita ka dyan. Pagbili mo ng ref shaking simile na yan, excited ka. Ang puno, yung puno pa yung ref mo after a week, ang laman tubig na. Tama po ba? Or baka ito. Eto ang malupit sa ref mo. After next week. Alam mo laman? uling na. Bakit po? Inoff mo na eh. Kasi bakit sayang sa kuryente? Pag inoff, di ba, mangangamoy. Kaya lalagyan ng uling. Tama po ba? Pero sa unified oh, po, ang manupet, yung 15 mil mo po, lagay mo lang dito sa unified, magbuka ng ticket, kita ka pa 4 minutes lang. Mag-load ka, kikita ka. oh, mag-remittance ka, kikita ka. Mag-insurance ka, kikita ka. Mag-bills ka, kikita ka. Kaya walang katapos kita dito sa Unified. At Pwede mong i-maximize yung business kasi ako may yung business. Grabe. Alam kita ani mga products dito na effective yung mga products natin. Diba? Sipin mo, grabe. Grabe. Kumikita ka sa products, kumikita ka sa pag-share ng business, kumikita ka sa free, uh, transact, trans, sa pagta-transact mo. Tama po ba? Tapos, ang malupit pa mo, ang unified, dagdag-dagdag, dagdag dag, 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 siya ng dagdag dag, ng mga services, pero wala kang babayaran. 15 mil ang binabayaran. Tama po ba? Kaya dito grabe ang lupit talaga, no? So 15 mil po kung kung hinayaan yung 15 mil mo, try mo ilagay mo sa bangko 'yan. After one year, no? Baka 150 lang ang tubo niyan or baka puro lang kaltas 'yan dun sa bangko. Tama po ba? Hmm, yung 15 mil mo, punta ka ng mall. Tapos lagay mo sa bulsa mo, galagala ka sa mall. Kita mo yung magandang cellphone o ano-ano dyan. Pag uwi mo, baka ang, ang tatitira dyan, isang libo na 500 na lang. Bakit? Kinsimil, madali lang pong maubos. Pero manawala ka sa akin o hindi. Yung kinsimil dito, darating ang araw, hindi mo na maisip yung kinsimil na yan. Kasi ang maisip mo dito, ang ma ma makikita mo na lang dito, yung resulta na meron ka. Ngayon, paggagawin mo sinipay. Yung bahay mo, yung savings mo na malaki. Tapos naalala mo, kinsimil lang talaga yan. Tapos maalala mo pa, tapos pinilit pa ako that time, matin na sa Unified. Tapos ilang araw din ako hindi, hindi pinayagan yung kaibigan ko. Ganun ang malala mo. Tapos ngingitian na ng sarili mo. Grabe ako, no? Na sobrang negative ko. Pero ngayon, dahil positive ako at niniwala ko sa Unified, eto na. Eto na ang napundar ko. Eto na ang meron ako. Nakatulong na ako sa family ko. Natulungan ko yung asawa ko. Natulungan ko yung mga anak ko. Natulungan ko yung nanay ko. Natulungan ko yung mga relatives ko. Ganun na po ang isipin mo. So, I hope na na-inspire kayo dun sa pag-share ko sa inyo. No? So, grabe po. ah uh, grabe. Until now, gusto ko pang share sa inyo kung anong nangyari sa akin sa Unified. Kasi baliw na baliw talaga ang, ang until now. And siguro po, hindi uh, po ako mag, uh, di ko po, po tatagalin kasi ito ang malupit po. Mayroon pa pong uh, Ayan. E Entro ko na daw po. Ito po, grabe to. Isa sa pinakaibulo ng lahat. No? Siya lang naman po ang President and CEO of Unified Product and Services. At huwag kang umalis. Bakit? Nako, pag nagsalita, no, may in-love ka. At the same time, nako, grabe to pag nakita, pag nagsalita to, grabe. Mananam na mo talaga yung mga sinasabi niya. Mar marami kang ma-realize. Kasi grabe to, ang dami na din, ang dami pinayaman dito sa Unified. At the same time, visionary po itong taong to. Na grabe. Dati, ang nasa plano niya lang, loading lang to. Pero ngayon, ang dami ng services sa business niya. the same time, ang dami ng yumaman. Ang dami na bagong buhay. Hindi lang pati mga ordinaryo grabe. No? So papakinggan nyo po po kayong alis grabe. Kasi bakit grabe? Sobrang sobrang privilege po sa atin na binigyan niya tayo ng oras. Ito, busy-busy busy po itong presidente natin. Pero dahil po gusto niyang ma-explain sa inyo kung gaano kaganda yung business, kung gaano makakatulong sa atin. hindi ko na po patatagalin. Okay? So intro ko na po. Okay yung ating mahal na presidente walang iba kundi si Sir Press Money Pascual na mo, naman din ibigay ito. mo. Ha, live na? Live na ba ito? Ako na ba talaga? Ay, grabe. Nandiyan na pala kayo. Good morning. Uh, oh, wala nga pala magsasalita. Magsalita kayo. Good morning. Good oh. morning. good morning po sa lahat, no? Uh, anyway, no, bago ako magsimula, pwede ba nating palakpakan muna yung nasa itaas. No? Bigyan natin siya ng gumabahang palakpak. No? Kasi binigyan tayo lahat ng chance and opportunity na makita kita ngayong gabi dito sa Zoom online. Okay? And syempre, Recording huwag natin progress. kakalimutang palakpakan ang ating mga valued guests ngayong gabi na to. So palakpakan natin. No? Ayan. Then, palakpakan din natin ang bawat isa kasi hindi mabubuo ang araw na to kundi sa ating lahat. Okay? Anyway, my name is Manny Pascual. So, I'm the President and CEO of Unified Products and Services. No? Uh, ang gagaling ng mga speaker natin ngayong gabi. No? Binigyan nila tayo ng magandang presentation para mas maintindihan nyo anong business ba ang inyong papasukin at anong meron ba sa business na to yung kinuwento kanina ni Ma'am Bina May sipasyon, no? Palakpakan natin si Ma'am Bina, no? Uh, Millionaire's Club natin at Travel Qualifier, no? Kinuwento niya sa inyo anong kitaan meron dito sa business. And kinuwento ni Ma'am Stephanie, ano yung resulta rin na nangyayari sa kanila dito ng kanyang ex-boyfriend na si Iman. No? Ano nangyari sa kanila sa journey nila dito sa Unified Products and Services. Palakpakan natin itong dalawa. Grabe, no? And siyempre, ang pinaka-poging-poging natin si Sir Brian, no? kung ma-imagine ko lang yung story ni Sir Brian na nagsimula, eh, grabe din. Mahiyain din siya ngayon po, ang kapal na. Anong kapal? Kapal na po ng resulta. Okay? So, anyway, bakit nga ba tayo nandito ngayong gabi? No? Nandito tayo ngayong gabi para pag-usapan ano bang pwede mangyari sa atin sa Unified Products and Services? No? So, konting kwento lang ako sa background ko. Ba bakit ba ako na-involved sa ganitong business? Uh, naging first-timer din po ako, katulad nyo, no? Uh, ganyan din. Actually, ngayon kasi live na, di ba? Kasi kami dati, uh, umatending kami ng ganitong presentation. Uh, Nag-wonder din kami whether totoo ba talaga yung ganitong kitaan. Siguro doon sa mga first time na nandito, eh talaga namang alam ko, ramdam mo yung kaba, saya. Madi mo, kaba, saya. Ang dulo, duda. Kaba, saya, and duda. Why? Kasi hindi mo mawari o hindi mo maiisip na meron ba talagang ganitong opportunity, lalo na ngayon sa panahon ng pandemic. Meron ba talagang makakatulong sa akin para makatawid ngayong panahon ng pandemic? Tama mali? Tama, di ba? Guys, 1998, no, kung ba look back natin, yung nag-start din ng sa ganitong business, ganyan din po ang thinking ko iniisip ko lang din kung possible ba talaga, pwede pa ba talagang magbagong buhay yung katulad kong ordinaryong tao. Kasi hindi rin po pinanganak na mayaman, pinanganak din po kong ordinaryong tao, di ba? Kaya lang, siguro kahit na pinanganak ko itong ordinaryong tao, nangangarap din po ko. And I believe, yung mga tao rito, nangangarap din. That's why nandito ka nga sa room na to, kasi nakita mo itong opportunity na to na baka sakali, na pwedeng magpabago ng buhay natin. Tama? 1998 ho -nine mga kaibigan, first time din po ako. Ganyan, kinakabahan, nalilito. Pero excited po ako. Nakita mo? Excited po ako. Bakit? Kasi bigla akong nakita yung opportunity na ano, na pwedeng magbago yung buhay. Kinakabahan, nalilito, nininervyos, pero grabe. Mas matindi po yung excitement na naramdaman ko kasi nakita ko na may chance pa palang magbago ang buhay ko. Kaya, to cut the long story short, 1998, first time ako, I decided to try this kind of business. Diba? And nakakatuwa po, yung journey ko, katulad ng journey nila Ma'am Stephanie, nila, nila Brian, nila Ma'am Bina, dumaan talaga dun sa struggle na sinasabi na, alam mo yun, dumating sa point na pwede kang mag-decide na wag na lang tumuloy o gawin yung business. Bakit? Kasi ang hirap. ba? Diba? So, natural, sabi sa akin ng upline ko, yung naging sa akin, natural pare, mahirap talaga itong business ato Pero no, ito naman ang kaya kong garantyahan sa'yo. Ano yun, money? Ano yun, pare, sabi ko? Kaya kong garantyahan na pwedeng magbago ang buhay mo. Basta kailangan lang, tutuloy ka. So, kabaduda, nervyos. Guys, tumuloy po ako. I started 1998. So, to pass forward, I became one of the youngest millionaire in our time. Di ba? Isa ako sa nagta-travel yearly sa gantong ng business. ba? Diba? Isa ako na-awardan ng Millionaire's Club that time. And yung journey ko po, halos lahat po ng achievements ng company na yun, eh na-achieve ko po. ba? Diba? I earn 17.6 million. ba? Diba? Imagine yung ito mga kaibigan, no? First time din ako katulad mo. Nag-iisip. Habang nakaupo ka dyan, siguro baka nakaupo ka dyan, na, na upo ka sa upo mo na talagang medyo manapapaurong sulong ka. ba? Diba? Same feeling. Same level of emotion. Kung ano naramdaman mo ngayon, ganyan-ganyan po yung feeling ko. Pero mga kaibigan, isa lang tanong ko sa sarili ko. Nakakaba? Nakakanerbiyos? Pero tanong, ano pa bang opportunity ngayon yung pwede magbigay sa akin ng chance na pwede magbago yung buhay ko. Guys, tinuloy ko lang. Yung resulta na ko, nagsimula lang yun sa desisyon ko na sumubo. Kaya ikaw ngayon, first time ka. Diba? Kinakabahan ka. Guys, okay lang yan. Kasi alam mo bakit? Mas nakakaba pag kinalimutan mo itong business na to at maghahanap ka ulit. Bakit? Hindi mo alam kung meron pang opportunity yung darating sa'yo agad-agad. Kaya ako nung nakita ko opportunity, halong kabaduda, tumuloy lang po ako. Kaya yung first time na nandito, ang, sab ang sasabihin ko lang sa'yo, mag-isip ka mabuti. Idulo mo na yung unified products and services. As in, idulo mo na siya. Sige, wag mong gawin to. Kalimutan mo lahat ng sinabi ng speaker kanina. Kalimutan, is scrap mo lahat siya. Isipin mo, sige, ano ulit yung opportunity na para sa'yo? O, di ba? Maghahanap ka ulit. Kaya, alam mo, pag first time ka, imagine mo lang yung buhay na gusto mong mangyari sa'yo. Ngayon, merong ganitong opportunity na inaalok sa'yo ngayon, or nilalatag. Na kinakabahan ka pa, na ka pa. Pero tingnan mo, may mga taong nagbago ang buhay. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, Lalo ngayong panahon ng pandemic. ba? Diba? Ano ba na opportunity yung nag-stand ngayon all over the world? Alam nyo ka, no? Network marketing po. Sarado lahat. Close ang ibang business. Pero ang isang opportunity na nakakatulong sa maraming tao ngayon para kumita sa panahon ng pandemic. Alam nyo ka, no? Network marketing. At ang good news! unified products and services po na binibigay sa inyo ngayon, hindi lang siya network marketing. Baka kasi maraming first time dito na iniisip, eh sir Manny, ayoko kasi ng networking eh. Eh sir Manny, ayoko kasi ng recruiter recruit, recruit eh. Gusto ko talaga, totoong business. Alam mo ang good news? Kasi yung unified products and services, one stop siya. One stop shop siya. Ano ibig sabihin, pwede kang mamili kung anong business yung pwede mong gawin pwedeng load, pwedeng bills, pwedeng ticket, pwedeng insurance, di ba? O hotels, bala ka, name it. Pwede ka magsimula kahit saan. Anong punto mga kaibigan? Naghahanap ka ng business, yung nasa harapan mo ngayon, yung pinapanood mo ngayon, pwede ka nang mamili anong business ang pwede simulan. Pero maniwala ka sa akin, kahit ihataw mo yan, yung services na sinasabi ko sa'yo, bonus lang namin yan sa'yo. Kikita ka dyan 50 mil. Sandaan libo. Ang tanong ganito, yan lang ba yung income na gusto mo? 50 mil? 80 mil? O gusto mo yung binabanggit nila kanina na 2.7 million? ba? Diba? Kasi kung yung 2.7 million yung gusto mo, kaibigan, kailangan mong upuan ulit yung mga taong nag-invite sa'yo. Kasi ang binibigay nila sa iyo ngayon, hindi lang income. Ang binibigay nila sa iyo ngayon, yung chance na pwedeng magbago ang buhay mo. Tama? Kinakabahan ka? Ninenervous ka? Alam mo ba, ganyan din ang piling ng mga taong yumayaman. Yung piling na mahirap na kinakabahan, yan din ang feeling ng mga taong mayaman. So, same level of emotion. Same level of feelings pala. Pero ang punto, anong emotion ang gusto mo? Yung magiging mahirap o yung magiging mayaman? Alam mo bang pinagkaiba lang ng mga mahirap at yumaman? Ang pinagkaiba lang nilang dalawa, alam nyo kano? Decision. kailangan nyo lang mag-decide. Ano sabi? A journey to a thousand miles begin with a single step. Whatever na pwede mangyari sa buhay mo, kahit ano, ang kailangan mo lang mag-decide. Ngayong gabi, pinakita nila sa'yo yung preview. Pinakita nila sa'yo yung scenario. ba? Diba? ano nangyari sa kanila nang nag-unified products and services sila. Ngayong gabi, ikaw ngayon ang artista. Ikaw ngayon na mag-aak ng buhay mo. ba? Diba? Ano sabi? Sa buhay natin, pwede nating maging malungkot. Ang drama mo, pwede masaya ang buhay mo, pero pwede rin blockbuster. Pero bago maging blockbuster yan, kailangan mo ng desisyonan ngayon kung magsisimula kang baguhin ang buhay mo. Tandaan niyo po, hindi po madali ang buhay ngayon sa labas. Actually, marami akong kaibigan naman negosyante, lahat halos ngayon namumblema. Imagine mo ha, namumblema po bakit hindi nila alam kung anong gagawin nila. Pero ngayong gabi, alam mo gano'ng kakabuenas? Kasi sa harapan mo, merong opportunity meron kang pagkakataon na pwedeng magbago ang buhay mo. Kinakabahan ka? Yes. Nalilito ka? Yes. Pero yung desisyon, pag ginawa mo ngayong gabi, maniwala ka sa akin, katulad ng kwento ng mga speakers kanina, give yourself one year, two years, three years, I tell you, kung magkano ang income ng mga top earner dito, anong result meron sila, maniwala ka sa akin, ito din ang magiging resulta mo. Kasi alam mo bakit? Lahat naman nagsimula sa pagiging first time. Nakon niyo po, kasi ako, sabi ko nga sa inyo, di ba, hindi ako pinanganak na mayaman. Problemado rin ako sa pera. Pero ang meron po ko, pangarap. ba diba? Kaya ako nag-aral mabuti eh. Kasi nga, kala ko pag may tinapos na ako, kala ko pag accountant na ako, di ba? Pag din ka, okay na. Pero hindi pala. Hindi pala kayang garantyahan ng tinapos ang ating mga pangarap. Pwede tayong matuto. Tama. Pwede kang maging magaling. Pero hindi sinabing kailangang magaling ang taong yayaman lang. At hindi rin sinabing ang bobo, hindi rin yayaman. Anong sabi? Pag nag-decide ka na, kailangan matagpuan mo na yung tinatawag na opportunity. Kasi pag decided ka na yung umaman at natagpuan mo yung tamang opportunity para sa'yo, maliwala ka sa akin, hindi ka mapakali. Hindi mo papigilan yung excitement level mo. Nakatay niyo yung mga speaker kanina, halos hindi, alam mo yung, alam niyo yun, nag traffic 'Di ba? nagta traffic yung mga sasabihin nila sa sobrang excited nila. Bakit? Imagine mo yung feeling na tumama ka, 'di ba? Alba tumama ka sa loto. Tumama ka, excited ka hindi? Excited, 'di ba? Imagine mo, alba inaabot sa yung cheque oh. 30 million. Siguro pag inaabot sa iyo ganyan-ganyan ka. Oh. 'Di ba? hal? dukutin mo. Tama mali. Yun yung feeling ng mga tao nag-unified. Bakit? Kasi very clear na magbabago ang buhay mo. ba? Diba? Kaya lang, first time ka pa ngayon. Ano meron ka lang ngayon? Excitement. Totoo kaya. gusto oh, ko na. O, di ba? Nag-aalumpihit ka na. Nag Naghalo yung emotion mo whether you will join or not. Tama. Pero try to imagine kung tatama ka ng 2.7 million. Di ba? Guys, ngayon pa lang dapat picture out mo yan. Ito matindi ngayong gabi, nasaksihan mo yan. Ito yung ituturo sa'yo ng mga tao na nag-invite sa'yo. And I believe, kanina, bago ako pumasok sa meeting na to, nagdadalawang isip ka pa? Kung i -click -click mo yung link o hindi. Kiklik o hindi. Kiklik o hindi. Tama mo sabi mo, bahal na Pagpindot mo, di ba, nag-watch ka ngayon. Yung iba, nakaganyan-ganyan pa sa upuan nila. Meron po ako na kita, pa ako nakita, nag sleep pa. Tinood yun. Tinulugan ng pangarap. Tama? Pero ngayon, na-meet mo ako. Na-meet mo yung mga top earner bigla ka napatayo. Sabi mo bigla sa computer, oh, totoo kaya? Nakaka-excite. Totoo kaya? Kinakabaan ako, pet. totoo kaya? Di ba? Tapos nagtotoo ko sa harapan mo kaya sabi mo, totoo kaya sinasabi ng bulinggetong na presidente na yan. Tandaan mo. Nagsasalita ako. Ngayon. Alam mo ikaw? Oo, ikaw. Huwag ka magturo. Wala ka namang katabi. Para sa iyo to. Hindi ako madalas mag-talk sa presentation. Pero dahil kinlik mo yung button, dahil kinlik mo yung link, nakapikit ka pa, bahala na this. Pag-click mo, boom! Nakita mo ko. Ano'ng sinabi ko kanina? Kailangan mo mag-decide. Nung kinlik mo 'yung button na 'yon, nagsimula na ang journey mo. Ano sabi? 'Di ba? A journey to a thousand miles begin with a single step. Tonight, you open the door of opportunity. Tonight, you open a chance na pwedeng magbago ang buhay mo. Kaibigan, anong point ko? Nagsisimula ka ng baguhin ang direksyon ng buhay mo. Palakpakan natin ang bawat isa. Diba? Kaya pag hindi ka nakatulog mamaya sa pinagsasabi ng mga speaker at ang pinaka-cute na cute na presidente nyo, Tiyos! Oh. Sin Thomas yan. Naintindihan nyo ako. Kasi alam mo habang nagtotok ako dito, sa so totoo lang kanina, bago ako tumayo, kinakabahan ako, madyo mo 20 years na ako nagtotok, kinakabahan pa ako. Wala namang mag magre-react sa harapan ko kasi TV, 'di ba? Pero grabe. Alam mo bakit? Na-transfer ko sa iyo yung, yung, yung ano yung energy. 'Yun. Yung gigil ko. Kasi ako mismo na excite Imagine mo ha? Ako yung owner ng company. Ako mismo na babaliw. At na excite Why? Kasi isa lang ang unified products and services sa buong mundo na nag-offer ng one-stop shop sa individual o ordinary taong katulad natin. Guys, maniwala ka sa akin. Hindi ko alam ko meron pang lalabas na unified products and services. Believe me, 20 years na po ako sa network industry. Halos lahat ng company dito sa buong Pilipinas, most of them are my friends. Isa lang sinasabi nila sa akin, pare grabe ka. Nachempohan mo yung business of the century because unified products and services this business will exist for the next 50 years today is the business uh, the, today the the concept of business in the world is online e-commerce cashless guys sinasarapan nyo ngayon is a billion dollar concept we as an ordinary individual, actually, parang nga minsan isipin mo, pit ba sa akin yan kasi parang pangmayaman yan? Pero ang good news, tama ka doon. Pangmayaman tong business to, pero ang good news, may mani paskual na inaabot tong negosyo na to sa mga ordinaryong taong katulad natin. Ano ibig sabihin, kung anong negosyo ng mga multi-millionaire, ikaw, dahil nasa meeting ka na ito ngayong gabi, meron ka nang chance na magkaroon ng billion dollar business at the tip of your finger. Kaya kung kinakabahan ka man ngayon, nininervous ka man ngayon, okay lang yan. Bakit? Kasi ngayong gabi, simulan, sinimulan mo na. Simulan, sim, ako. Sinimulan mo na baguhin ang buhay mo. Tandaan mo, yung pangarap mo, kanina naihimlay. Kanina, imposible. Kanina, malabo. Pero ngayon, nakinig ka sa presentation, sabi mo, may chance pa pala. Pwede pa pala. Tama? Halos sinisilihan na ang tumbong mo dyan, sabi mo, Oh nga eh. Alam ko, naramdaman kita. Nag-iim kayo sa TV. Alam ko yung gigil nyo, nandyan na ngayon. Pero, kailangan mo lang ituloy yan. Kasi kung excited ka na ngayon, at nababaliw ka na, sa opportunity na pwedeng magbag... Nakuha nyo? Traffic. Na pwedeng magbabago ng buhay nyo. Guys, grab. Yakapin nyo. Kasi bukas makalawa, hindi mo alam kung may darating pang ganitong opportunity. Nakuha niyo po. Kaya noong 1998, sa totoo lang, noong nakakita ako ng ganitong business, although ay accounted by profession, may work ako, guys, may nag-offer ng 100,000 a month. May nag-offer ng blank check. Napagsinipagan ko at ginalingan ko, pwede magbago ang buhay ko. Mga kaibigan, yung nasa harapan nyo ngayon, same na same po yan na concept na nakita ko ng 1998. And now, I'm telling you, pwede rin mangyari sa inyo to. Pwedeng pwede. Di ba? Kaya siguro sa mga person na nandito, mamaya gabi, ah, mamaya gabi, mamaya after ng talk namin na to, magmuni-muni ka. Gusto ko magmuni-muni ka ba? Diba? Isipin mo, ano pa bang option ang meron ka ngayon? Ano pa ba bang opportunity yung hawak mo ngayon na meron para kumita ka ng 100,000 a month? Ano? ba? Diba? Ngayon, ulitin ko, idulo mo yung unified products and services. Check mo, employment, pwede ba? business, anong business ba? Diba? Franchising, kaya ko ba? Ano pa bang option abroad, pwede ba? Check mo lahat. Ngayon sa situation sitwasyon mo. Yung unified na last option mo. Guys, hindi mo kailangan ng malaking puhunan dito. Alam mo bakit? Kasi sigurado, meron ka na ng isa. Alam nyo kung ano? Yung cellphone nyo. Alam nyo ba gano'ng kahalaga yung cellphone nyo na yan? Naisip nyo gano'ng siya kahalaga? Yung cellphone na yan, mas mahal mo pa yan sa boyfriend mo. Nagseselos na ang asawa mo dyan. Ganyan siya kahalaga. Bakit? May kumalapit hoy pa. Nakakasyelos na yung cellphone mo. Kanino pa pa yan dinudut-dut? Ako, hindi mo na dut-dut. Hmm, tawa ng kayo dyan. Diba? Ganyang kahalaga yung cellphone mo. Ito matindi. Panay pa, selfie mo. Lahat na sinelpihan mo. Napaaway ka ngayon dahil sa phone mo. Tama? Tanong? Tanong? Kung yan cellphone pala ay mahal na mahal mo. Gusto mo bang yung mahal na mahal mo na cellphone? E ka ng pagkakataon na magbago ang buhay mo. Gusto nyo ba? Alam mo, kulang na lang dyan? Bukod sa load. <laughs> Sabi niya, hindi maki-internet, walang load. Ang kailangan mo na lang dyan ay ang unified y e Cash Account. Sa dami na selfie, ginawa mo na pa-away ka. ba? Diba? Pag-post mo ganyan, ang ganda pa ng ngiti mo. Kinumentan ka ng friend mo. Ha, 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 pangit mo. Binlak ka bigla. Hindi ka nakaganti. Galit na galit ka. Tama? So, imagine mo, ganun ka pala ka-addict mag-post ng mag-post ng mag-post. Tanong, gusto mo ba yung susunod na ipopost mo? Pwede magbago ang buhay mo. Pwede, di ba? Gawin niyo po ganito mamaya. Di ba? Mag, mag, post ka na Kung wala kayo, kung first time ka ngayon, punta lang kayo sa Google. Sa Google, type niyo po Unified Products and Services. Tapos click niyo yung image. Pag click niyo ng image, marami ho kami yung poster doon na one-stop shop eto tip ko lang sa mga first time try niyo lang po try niyo lang kung paano niyo po nakita yung unified products and services gawin niyo lang din po mamaya sample lang pag post mo ng aming brochure ito, ang lagay niyo words oh grabe ang blessing ni god next week operational na ang travel and tours business ko with remittances tingnan mo trending Pati kaaway mo magko-comment. Sasabi na kaaway mo, grabe itong kaaway ko, may negosyo na. Magkano yan? Oh, di ba? May mag-PPM. Isa naman yung pinauutang yung nangungutang ka. Grabe ka, Mari. Kanina lang nangungutang ka ngayon. May remittance business ka na. Di ba? Social di ba? Diba? Tama? Ngayon, magka comment Kasi baka magkamali ka ng sagot. At is makita mo yung experience ng business namin. Tama? Kaibigan, ganun po ang impact ng business na to. Anong punto? Yung cellphone mo na ngayon, na pinakamahal na mahal mo, yan pala ang makakatulong sa pagyaman mo sa buhay. Dadagdagan mo lang ng Unified eCash account. Magkano daw yon? Magkano yung eCash account? 14998. Ang mahal naman, Sir Manny. Ang mahal naman ng 14998. Tanong. Ilang 14998 na dumaan sa buhay mo? 'Di ba? Bumili ka ng supa. Magkano 'yung supa? Sira na 'yung supa mo, wala na 'yung 14,000 mo. Tama? Bumili ka ng rep. Ito matindi. Yung rep mo, pagbukas mo, tubig ang laman. <laughs> Puro tubig, power. Di ba? So, ibig sabihin, marami ng 14,000 na dumaan sa buhay natin, pero hindi nagbago ang buhay natin. Ano sabi ng mga speakers? Why not this time around? Invest mo ang 4998 mo para magbago ang buhay mo. Malinaw po. Kasi ako mga kaibigan, sabi ko na sa inyo, Huwag na yung resulta kong tignan natin. Diba? Kasi siyempre sabihin nyo, eh, hey, sir ko kasi may ari ng company Ang tignan na lang natin, yung mga speakers kanina. Ano yung mga resultang meron sila? Hindi lang yan, yung mga taong nag-invite sa inyo. Yung mga taong nag-share sa inyo ng link tonight. Kaibigan, sila po ang emisaryo ni God sa inyo. Bakit po, kasi lahat tayo, maniwala ka sa akin, nagdadasal tayo gabi-gabi. Tama? Lord, sana po, bigyan niyo po ako ng chance na magbago ang buhay ko. Hindi ka patapos magsalita, ganong kabilis ang response ni God. Nasa isip mo pa lang, nagre-reply na siya. Lord, sana po, bigyan niyo ako ng chance pa lang, sana... Chance pa lang, ha? Ko may kumakatok. Mare! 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 Eh, narinig mo yung boses. Lord, huwag sana networking. Chusy ka pa! Tama! Guys, siya ang emisaryo sa'yo. May kwento dyan eh. Si, si Pepe madasaling. Ano mo ito si Pepe, bata pa, talagang panadasalas siya. Talagang yung faith niya kay God, grabe-grabe talaga. Parang ikaw. ba? Diba? Ganyan-ganyan yung faith mo. Sumisigaw. One time, nabalitan sa lugar nila na magkakaroon ng matinding sakuna. Babaha daw sa buong lugar. So si Pepe madasali. Nagdasal ulit. Sabi niya, Lord, alam ko po mahal na mahal niyo po ako. Ililigtas niyo po ako sa so anumang sakunang darating sa aking buhay. Panginoon, iligtas niyo po ako. May amay may dumating na isang bata. Sabi, Pepe, Pepe, kailangan natin lumikas po kasi babaha po sa lugar na to. Lulubog daw po itong lugar na to. Kailangan natin lumikas. Alam sabi ni Pepe? Sige, mauna na kayo. Kasi mahal ako ni God, iligtas niya ako sa anumang sakunang dumarating sa buhay ko. At umalis ang bata. di ba? Umulan, bumaha, umangat ang tubig, nandun no, sa first floor na. At ah, sa second floor. Nagdasal ulit si Pepe. Panginoon, iligtas niyo po ako sa mga ng darating sa aking buhay. Diba? Maya-maya may dumating na bangka. Sabi niya, Tete, Tete, subakay ka na. Babaha sa lugar na to. Lulubog ang lugar na to. Kailangan natin lumisan. Sabi ni Pepe. Mahal na kayo. Mahal ako ni God. Ililigtas niya ako sa mga ng dumating sa aking buhay. Ito na po, umalis ang bangka at umulan na naman ang todo. Bumaha sa lugar, umabot pa hanggang bubong ang baha. At si Pepe ho ay nagdadasal. Panginoon, di ba yung lubog na siya, di ba? Panginoon, ligtas siya po sa aking kinalalagyan. Biglang may dumating na helicopter. Ang sabi, Pepe, lumikas na tayo. Sumakay ka na. Huling biyahe na to. Lulubog ang lugar. Sabi ni Pepe, Ano na kayo, iniliglo ka ni God. Malaman niya oh. ako. kay Pepe? Krk. Namatay. Tama? Ito matindi. Pagdating sa langit, nagre-reklam po siya. Sabi niya, Panginoon, bakit ho Di ba sobrang faithful ko sa inyo, mahal na mahal ko po kayo. Bata pa ho ako, yung prayers ko sa inyo, kakaiba ho talaga. Bakit niyo po ako pinabayaan? Di ba? Mga kaibigan, sabi sa kanya ni God, ano ka ba, Pepe? Sobrang mahal nga kita. Alam mo bang bago pa umulan, nagpadala ako ng bata sa iyo, emisaryo, para sabihan kang babaha sa lugar. Pero hindi ka nakinig. Alam mo ba yung bata na yun, saan yon? South Kota tabato pa sa galing. Sa kanya ako naibigay para pumunta sa iyo. Para balita ka sa pagbaha. Hindi ka sumunod. Pangalawang pagkakataon, nagdasal ka ulit. Agad-agad nagpadala ako ng bangka. Alam mo ba saan galing yung bangka na pinapunta ko sa iyo para sabihan ka na babaha? Galing pa yon sa Spratly Island. Imaginin mo. Ganong katindi si God. Sasabihin pa lang natin, binibigay niya na sa atin yun. At ang panghuli, sabi niya, yung panghuli, alam mo sino yun? Yung sakay na helicopter na sumisigaw sa'yo. Alam mo sino yun? Si President Duterte yon. Ganyang kita kamahal. Anong point mga kaibigan? Parang ngayong gabi, Nung nagdasal ka, binigay sa iyo yung chance. Binigay sa iyo yung sagot. Binigay sa iyo yung pagkakataon na pwedeng magbago yung buhay mo. Kaya lang, <laughs> kaya alam, <lang, laughs> choosy ka. <laughs> Halak ka. <laughs> Baka maging sitete ka. Tama? Doon sa mga person time na nandito. Doon sa mga person time na nandito. Ilang beses ka nang na-invite sa networking? Yung pag-upo sa seminar na sabi mo, sabi ko na networking na naman to. Yeah. Tama? Ano ang sabi ni sa sa'yo? Ang kulit mo, girl. Ito na lang yung pwede sa'yo. Ano ka ba? Peace. Pero believe me, ganyan tayo kamahal ni Ken. Kaya ko yung opportunity ngayon, ay eh hawak mo na. Ang lagi niya lang sinasabi, give it a try. Kasi you'll never know what will happen next until you try. Tama? Wala namang mawala eh. Alam mo bakit? Kasi matagal na po tayong nawawalan. Kaya kung papalampasin mo ulit to, hindi ko alam kung kailan ulit may darating na opportunity sa'yo. etong good news, kasi si Unified lang po ang one-stop shop services sa buong mundo na inoffer na network marketing. Kasi para sa po. Nagasya po? Kaya sa lahat ng person na nandito, mamya, bago to ay magkaiwahiwalay, Magmuni-muni -muni ka. Ano pa ba talaga yung mga pangarap ko? Kamusta na ba yung mga pangarap ko? Kamusta na nga ba yung mga gusto ko sa buhay na bago na simula event na to, lahat yung nawala na ulit. Then suddenly, after ng presentation na to, after hearing with the speakers, si the top earners, and the president, suddenly sabi mo, wow, pwede pa palang mga pwede pa pala ulit magsimula. Kaibigan, tama ang sinabi mo. Sabi nga eh, walang huli sa mga taong gusto magsimula. Kasi the best day for you to start to change your life is not tomorrow, but today. Ano sabi ko? The decision is yours the decision is yours. So tonight, you need to decide. Tandaan niyo po, maganda na yung barahang hawak mo. Maganda na. Malaking factor na po to para magbago ang buhay mo. Pero ang desisyon, paulit-ulit kong sinasabi, nang may hawak, walang iba, kundi ikaw. Oo. Ikaw nga. Huwag kang tumingin sa likod. Multo yun. Ikaw. We're here to show you an opportunity. We show you chance, option for a change. But the person who will decide is not us, but you. Ang Unified Products and Services, para ho kaming MRT or train. Every station, hihinto kami. Sa bawat hinto namin, kung nagantay ka sa next station, bubukas lang pong pinto sa'yo. Pero the station, the LRT, hindi kasi sabi, ang sakay na. Bubukas lang sa harapan mo, pero ilang segundo, sasara siya. Anong point? Sumakay ka o hindi, sasarang pinto. Ganon din po ang unified products and services. Tumuloy ka o hindi, sumakay ka o hindi, our business, di ba, will fly high in the sky. And for those people who believe in this business na pwede magbago ang buhay, huwag kang isasama ka namin sa iyong papawid patungo sa mga pangarap na. Okay? So with that, no? Uh, I hope nakapag-share kami ng kaunting sa inyo. I hope na inspire namin kayo and sana hindi ho kayo makatulog mamaya. Ha? Problema to, Sir Manny, hindi kami makatulog. Talaga. Diba? ba? Asa pagtulog mo, ingatan mo mabanggit ang pangalan ko. Huwag 'yung pangalan nila. Kasi pag nila delikado. Brian, Brian. Ina kasi asawa mo, Sino Brian yan? Take back, ang pangarap mo. Tama? Ang pinaka-safe, money. Pag nagnaginip ka, sabi mo, money. Money. E eh, may haling hinga pa, oh, oh, money. Inagising ang asawa mo, Sinong ba yan? Sinong ba yan? Pera. Pera. Buti na lang related. O, oh, di ba? Joke. Di ba? Kaya mamaya pa na naginip ka, umaalingaw nga sa'yo mga boses namin at mga tinig namin. Sin Thomas yan. Anong sin Thomas Armani? Baliw ka na. Ibig sabihin, tinusok-tusok yung mga pangarap mo ngayon. Ibig sabihin, tinurut kurut yung puso mo. At bigla mo na-realize may chance pa palang magbago ang buhay. Huwag kang mag Lahat ng sinabi namin kay ngimbe, pare yan sa'yo. Hindi para saktan ka. Hindi para kuliting ka lang. Para parealay sa'yo. Pare. Mare. Pwede pa tayong maaarap. Mare, pare, pagkakataon na nating baguhin ang buhay natin. At ang Unified Products and Services ang magiging vehicle natin patungo sa ating pangarap. Okay? So, with that, no? Magkita-kita tayo sa ating sales rally, no? Lahat po ng guests dito, invited po namin kayo this coming June 19. Tama ba? June 19 at 7, 7 ba? 1 p.m. No? Uh, this is our second uh, virtual sales rally na gaganapin online due to pandemic. No? So, you are all invited. No? Mamimigay ho kami ng maraming prizes and surprises para sa inyo. Then, that day, award awardan ho natin lahat ng mga top earners para masaksihan nyo po gano'ng karami ang may mga resulta dito sa Unified Products and Services. Lahat po kayo I invited mga kaibigan. Nakita niyo po? Huwag niyo hayaang hindi ka kasali para makita niya po gaano karami po ang may resulta sa company natin. Okay? So with that, no? Sa lahat ng first time, palakpakan natin lahat ng ating mga valued guests ngayong gabi. Sa lahat ng upline speakers, traino, lahat ng bumuo ng event na to, bigyan natin ng masigabong palakpakan. And siyempre, ulitin natin, huwag natin papalim kalimutan yung nasa itaas. Siyang dahilan kung bakit tayo nandito. Yung pinakamatindi mong palakpak, ibigay natin sa kanya. So with that, your president of Unified Products and Services, bumabati sa inyo na Team Unified, Mabuhay! Guess po natin ngayong gabi, wag po kayong aalis kasi magkakaroon po ng tinatawag na breakout room, no? Yung mga hindi nyo po maitanong dahil ako lang huy nandito, doon sa breakout room nyo, pwede nyo maitanong yung mga tanong nyo. Okay? Doon sa mga nalilito't kinakabampam, pa, umaten po kayo doon sa breakout room para mas may ma, ano, ma personalize po yung approaches sa inyo para mas maintindihan nyo po itong business ito. Okay? So again, your president, Bani Pascual, good night.